Inyong number one at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Miyerkules, ika-6 sa buwan ng Nobyembre, taong 2024. Mga kabombo Caster Nation, sa atin pong Christmas countdown, 49 days to go, bagong araw ng Pasko. Sa ating mga headlines, sa ating U.S. Presidential Elections Update, ilang malalaking swing states nagpakita na agad ng lakas ng suporta batay sa mga inisyal na resulta ng U.S. Presidential Elections. At ito naman si dating U.S. President Donald Trump, maagang nakalamang pero Harris bahagya ring humabol. Samantala, 4 naman po na swing states sa Amerika nakatanggap ng fake bomb threats mula sa Russia sa kasagsagan po yan ng 2024 U.S. presidential elections. Libo-libo namang U.S. voters bumoto rin kay Robert Kennedy sa kabila ng nauna na nitong pag-atras. Sa ating ulat panahon, ang bagyong Marce naman mas naging mapanganib matapos na bumagal habang nasa silangan ng Northern Luzon. Bilang naman ang mga naitalang nasawi dahil sa bagyong Christine umakyat na sa 154 ayon sa report ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Samantala, unemployment rate naman sa Pilipinas bumaba sa 3.7%. Sa police report, minor de edad na biktima ng pambubuli at pinilit daw na gumawa ng mahalay na gawain sa kanyang kasamahan doon sa Home for Boys para naman sa Children in Conflict with the Law sa Iloilo City. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. The American Vote 2024, the Bombo Radio Philippines special coverage of the U.S. elections. Ngayong November 5, 2024, tampok ang live updates kasama ang mahigit 150 Bombo International correspondents sa Amerika. Live sa 31 fully digitalized Bombo Radio at Star FM stations. The American Vote 2024 mula sa Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Nasa libo-libo po ng mga botante ng Amerika pa rin ang bumoto kay dating U.S. President candidate Robert Kennedy ngayong halalan. Ito ay sa kabila po ng kanyang tuluyang pag-atras, ilang buwan na ang nakakalipas. Batay sa initial result, ngayong araw mayroon ng mahigit 200,000 na votes si Kennedy. Unang naghain nga si Kennedy ng kanyang kandidatura sa pagkapangulo. Ngunit noong Agosto 23 ng kasalukuyang taon ay tuluyan din itong umatras at inendorso si Trump. Si Kennedy po ay anak ni dating U.S. President Kennedy at naging Pangulo ng Amerika. Samantala, sa mga karagdagan pa pong balita dyan, pa rin sa 2024 U.S. presidential election, nakatanggap po ng fake bomb threat ang 4 na battleground states sa kasagsagan ng 2024 U.S. presidential election nitong Martes, Nobyembre 5. Nagbunso dito ng evacuations at pansamantalang pagkaantala ng pagboto sa ilang polling places sa 4 na swing states na Georgia, Michigan, Arizona at Wisconsin. Kinumpirma naman ng Federal Bureau of Investigation o FBI na marami sa mga hoax bomb threats ay nagmula sa Russian email domains. Subalit ayon sa ahensya, wala sa mga bantang ito ang natukoy na credible o totoo. Sa Georgia, ilang counties karamihan sa may Fulton County sa may Atlanta na dominado ng Democrats ang pansamantalang nagsara ng polling sites matapos nga pong makatanggap na mahigit 200 bomb threat. Matapos ang 30 minuto naman, ipinagpatuloy ang botohan matapos na maklear ng mga otoridad ang lugar at walang nakitang bomba sa naturang lugar. Humiling naman ang naturang county ng court order para palawigin pa ang voting hours sa lugar ng lagpas sa statewide deadline na 7 p.m. local time.
Sa kabila po nito, sinabi naman ni Georgia Secretary of State Brad Raffensperger, hindi daw mai-intimidate o matatakot ang estado ng Georgia sa naturang fake bomb threat at nagkamalian niya ang Russia sa pagpili sa Georgia para takutin. Sinabi din ng top election official na ang mga bomb threat emails na ito ay ipinadala sa county officials na nakasulat sa Cyrillic text. Kaugnay po niyan, narito ang karagdagang pahayag ni Georgia Secretary of State Raffensperger. I talked to you a little bit earlier about that Russian hoax and that bomb scare. And I just want to make sure everyone understands this, that Georgia's not going to be intimidated. The Russia has just decided they picked on the wrong Georgia. They need to pick on the other one in the Black Sea because we're not going to be intimidated. But we're just excited about where we are right now. I didn't know if anyone... Samantala, itinanggi naman ng Russian Embassy sa Washington ang naturang paratang na pakikialam ng Russia sa US elections bilang malicious slander. Binigyang diin din ng Russian Embassy ang nauna ng pahayag ni Russian President Vladimir Putin na kanilang nirerespeto ang will ng mamamayan ng Amerika. Matatandaan na nauna na ngang inakusahan ng US intelligence officials ang Russia ng pakikialam sa mga nakalipas na US presidential elections, lalo na noong 2016 race kung saan nanalo si Donald Trump laban kay Democratic candidate Hillary Clinton. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa tuloy-tuloy natin pagtutok sa mga oras na ito, pinapakita natin mga kabombo dito sa ating video ang mga lumalabas na mga initial results. Ayan mga kabombo, 145 ang hawak ngayon na bilang para kay US Vice President Kamala Harris at 211 naman para dito kay former US President Donald Trump. At kaugnay nga niyan mga kabombo, mistulang susuporta ang ilan ngang malalaking blue state at unti-unti na itong nakikita ngayon para kay dating US President Donald Trump. At batay nga sa mga inisyal na resulta ng US presidential elections ay lumilitaw ang paglakas ng suporta para kay Trump. Sa US mga kabombo ay mayroong 7 kilalang battleground states na kinabibilangan yan ng Arizona, Georgia, Michigan, Nevada at North Carolina, pati na ang Pennsylvania at Wisconsin. Noong 2020 mga kabombo na ginanap yung US presidential elections, marami sa mga ito ay sumuporta sa Democrats na kandidato nila, itong si Joe Biden. Sa kinabibilangan ito ng Arizona, Wisconsin, Minnesota, Georgia at Pennsylvania. Pero maliban nga sa mga ito, mayroong mga estado, mga kabombo na pinangangambahan na magbago ng kanilang sinusuportahan at lumipat doon sa kabilang kandidato. Pinapakita natin mga kabombo sa mga oras na ito para ho sa mga nanonood via Facebook Live ang kulay na pula. Ito yung mga estado na batay sa mga inisyal na resulta ay pumapanig dito kay former US President Donald Trump. Habang yung mga kulay asul ay para naman kay Vice President Kamala Harris. Habang yung mga light colors, eto mga kabombo ang mga leaning states, ngunit wala pa na pinal na resulta na naisa sa publiko, kagaya na lamang nung malalaking estado dyan. At yan ang ating patuloy na inaantabayan. At maging ang Virginia, mga kabombo, dating Democratic state, ay mistulang nagbago ng kulay din matapos na mapanatil nitong si Trump ang lead as of 60% vote counts. Ang New Mexico na dating sumuporta kay US President Joe Biden noong 2020 ay mistulang nagbabago rin ng kulay, habang napanatili naman ni Trump ang lead as of 30%. At yan, as of reporting time kanina lamang. Sa kabila nito mga kabombo, nananatili pa rin naman na masyado para umaaga para malaman ang kabuang resulta ng halalan. Eto mga kabombo, ibabahagi namin ang mga inisyal na resulta ng mga nakolektang boto ng mga kandidato. Itong si Kamala Harris, ang Vice Presidente ngayon ng Estados Unidos, ay mayroong nakuhang 10 para sa Colorado, 7 naman sa Connecticut, Delaware, maging sa Illinois, Maryland, Massachusetts at New Jersey, maging sa New York, Rhode Island at Vermont.
habang itong si former US President Donald Trump naman ay may nakuhang 9 sa Alabama, 6 sa Arkansas at 30 sa Florida at 11 sa Indiana, 8 sa Kentucky at maging sa Louisiana, Mississippi, Missouri at Montana at Nebraska at yung kalahati ng Nebraska nakuha pa rin mga kabombo. North Dakota and Ohio, pati ng Oklahoma at South Carolina. Yung South Dakota at Tennessee, maging ang Texas at Utah at West Virginia at Wyoming, nakuha yan para naman sa panig ni Donald Trump. Samantala, pinanatili naman ng mga dating Republican at Democratic states ang kanilang suporta kapwa kina dating US President Donald Trump at incumbent Vice President Kamala Harris. Batay sa initial result ng halalan ngayong araw, nananatiling blue o Democrats ang mga estado ng Vermont, Massachusetts, New Jersey at Illinois. Nananatili pong red state naman o Republican ang mga estado ng Florida, Oklahoma, Arkansas, Kentucky at Indiana. Ang mga naturang estado po ay dati nang nagbigay ng suporta sa kaparehong partido nitong 2020 US presidential elections, kung saan nagharap sina dating US President Donald Trump at incumbent President Joe Biden. Gayunpaman, patuloy pa rin ang transmission at pagbibilang ng mga boto, kaya't hindi pa rin inaalis ang posibilidad ng bahagya po o kaya naman ay hindi man significant na pagbabago sa mga ito. Sa kasalukuyan, patuloy po na hinihintay ang resulta ng iba pa pong mga estado, lalong-lalo na ang 7 itinuturing na battleground states ng Amerika. Samantala, kaugnay pa rin yan, agad na bumalik itong si dating US President Donald Trump sa kanyang Mar-a-Lago Resort dun sa Palm Beach, Florida, matapos nga ang kanyang pagboto. Sa kanyang resort, mga kabombo, nag-host pa ito ng VIP dinner para naman sa mga campaign donors at malalapit nitong kaibigan. At sa panig nga ng incumbent US Vice President naman na si Kamala Harris, agad niyang nakasama ang kanyang pamilya para naman sa isang family dinner. Ito niya ang kanyang tradisyon tuwing halalan. Agad ding nag-host itong si Harris ng watch party sa kanyang alma mater at yan ay sa Howard University dyan sa Washington District of Columbia, habang hinihintay naman ang mga bilangan doon sa election result na kanilang inaantabayanan. Nako muna tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa mga balita dito sa Pilipinas. Nadaragdagan pa ang bilang ng mga naitalang nasawi dahil sa pananalasa ng nagdaang bagyong Christine. Sa talaan nga ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, nasa 154 na ang opisyal na bilang ng na-recover at mga natukoy na nasawi dahil naman sa naturang kalamidad, batay sa record ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, kaugnay pa rin ng naturang bagyo, batay na rin sa mga validation na sinagawa. Sa ngayon, 134 ang bilang ng mga nasugatan at patuloy pa rin pinaghahanap ay nasa 21. Samantala, sa bilang naman ng mga naapektuhan ng magkasunod na bagyong Christine at Leon, umaabot na ito sa 8.8 million na mga individuals, o kaya naman katumbas ng 2.2 milyong pamilya. Nananatili pa rin hanggang sa ngayon ang nasa halos 200,000 na mga individual dyan sa iba't ibang mga evacuation centers. Itong nakalipas na araw, nagsagawa na ng preparedness meeting ang National Disaster Risk Reduction and Management Council, kabilang na ang ilang mga ahensya ng gobyerno para naman sa pagdating ng bagyong Marce. Ayon nga kay Department of National Defense Secretary Gilbert Chodoro Jr., kinakailangan ng mga forced evacuation kung talagang makikita ang panganib na dala ng naturang kalamidad, at yan ay doon sa mga lugar na dati nang nasalanta at nagpadala na sila ng mga team o kaya naman ay mga security personnel na alalay sa ating mga kababayan. Kaugnay niyan, narito ating pakinggan ang mga bahagi ng pahayag ni Department of National Defense Secretary Gilbert Chodoro. Yun, sa mga lugar po na hindi sanay na mag-forced evacuation o sa hindi inaasahang lugar, what we are asking
our local officials with the help of the regional OCD officials is to compare information and make your best prediction possible whether or not it is necessary. Bagian ang mga pahayag ni Secretary Gilbert Chodoro. Ito ay para maiwasan daw ang mga nangyayari kahalintulad ng naging sitwasyon ng Bagyong Christine na halos karamihan ay namatay at dun sa mga namatay ay dahil sa pagkalunod at dun sa lagpas tao na taas ng tubig baha. Yun nga, may mga ibang lugar lagpas pa sa bubungan ng kanilang bahay. Unti-unti na rin nagpapakawala ng tubig ang mga dam bilang parte ng lalabas ng naipong tubig at bilang paraan upang hindi ito tuluyang umapaw sa oras na magbuhos ng matinding mga pagulan ang naturang bagyo. Diyan pa rin sa bahagi ng Hilagang Luzon na ngayon ay nakakaapekto na. Samantala, muling maharap sa mabibigat na mga pag-ulan ng maraming probinsya na naman dyan sa Northern Luzon. Dahil pa rin yan sa epekto ng Bagyong Marce. Batay nga sa 24-hour accumulated rainfall forecast ng Department of Science and Technology, maaaring makaranas ng hanggang 100 millimeters na ulan ang mga probinsya ng Cagayan, Batanes, Isabela at Aurora. Ito ay katumbas naman ng moderate to heavy rains. Bukas, 7 ng Nobyembre, makakaranas naman ng intense torrential rains ang mga probinsya ng Cagayan at Apayao. Ito ay katumbas ng hanggang 200 millimeters na tubig ulan o katumbas halos ng isang buwan na mga pag-ulan sa naturang mga lugar. Mararanasan din ng mula 100 millimeters hanggang 200 millimeters na pagbuhos ng ulan sa iba pang mga probinsya dyan sa Northern Luzon tulad na lamang ng Ilocos Norte, Batanes, Isabela, Abra, Ilocos Sur, Kalinga at Mountain Province. Inaasahang magpapatuloy ang hanggang sa araw ng Biyernes at maapektuhan muli ang mga naturang probinsya dahil pa rin sa mga pag-ulan. Dahil dito, muling pinalalahanan ang publiko na bantayan ang sitwasyon sa mga ilog maging sa pagkuha ng update doon sa mga abiso ng lokal na pamahalaan at lumikas kung kinakailangan patungo sa mas ligtas na mga lugar. Samantala, nagsagawa naman na po ng patrol operations ang Philippine Coast Guard Northeastern Luzon District sa mga kargatang sakop ng Northeastern Luzon bilang pagbabantay sa mga manalayag at mangingisdang posible pong pumilit pa rin pumalaot. Ito ay sa gitna na rin po ng pagbabawal na maglayag dahil na rin sa banta ng Bagyong Marce. Ito ay bahagi ng sail policy na ipinapatupad ng ahensya. Ang karagatan ng Northeastern Luzon ay una na rin pong isinailalim yan sa gale warning. Nangangahulugan na mapanganib na ang paglalayag sa anumang tonnage ng mga sasakyang pandagat. Ayon sa Philippine Coast Guard, kailangan na mabantayan at mapigilan ang mga mangingisda at manlalayag na posibleng magpumilit pang pumalaot upang maiwasan ang anumang casualties habang nasa kasagsagan ng pananalasan ng bagyo. Kabilang sa mga sinuyod ng Philippine Coast Guard ay ang mga dalampasigan ng Cagayan, Aurora, Isabela at iba pang mga lugar sa Northern Luzon. Nakahanda na rin po ang pagdedeploy ng response group sa lahat ng station at substation ng naturang Coast Guard District. At mga kabombo, bago tayo umusad sa iba pang malalaking balita dito sa Pilipinas, makiki-update muna tayo sa ating Bombo International News Correspondent dyan sa Estados Unidos. Dahil nga tuloy-tuloy itong eleksyon at halos sa ilang mga lugar ay may mga resulta na ng halalan. Makikikumusta tayo dyan sa New York at kapiling natin sa linya ng ating komunikasyon via Zoom si Ginoong Lodovico Baqueriza III at si Bombo Dennis Hamito po ito, together with me si Bombo Everly Rico Ginoong III. Kumusta po ang takbo ng botohan
peaceful ba dyan sa New York, knowing na talagang energetic yung mga tao dyan at talagang tutok dito sa mga development ukol sa eleksyon. Kumusta ang sitwasyon sa ngayon, Ginoong Third? Actually, first thing in the morning, pag-open mismo ng polling ng voting precinct dito sa area ko, I immediately went to vote. And it's very smooth, very organized, at wala masyadong tao. It was 6 a.m. Mas madami pa nga ang mga polling personnel rather than sa mga taong boboto. So it opened at 6 a.m. ng umaga kanina, and I was there during the time that it opened. There's like 5 of us waiting in line to vote. And it was very... Okay. Ano ba yung pagkakaiba ng sabi nyo may mga pila din ano, pero just to compare dito sa Pilipinas pagka election day, paano nyo ihahambing lalo na't nandiyan kayo sa estado ng New York, so paano ba ang comparison natin dito, Ginoong Third? Actually, malaking pagkaiba because during that time, noong 2020, it was still COVID. And that time, I was supposed to travel during... I was scheduled to travel during election day. So I had to do an early voting before. So last 2020 na election, it took me almost 2 hours to finally vote. Mahaba ang pila kasi madami nag-early voting, and then at the same time COVID. So 2 hours yung pila ko before I was able to finally cast my vote. Today, less than 2 minutes or maybe a minute lang tapos ako magboto. And there was not a lot of restriction compared during time nung 2020. Oo nga pala, COVID pandemic nung huling nagkaroon ng malaking eleksyon dyan. Okay, so ito ba ay rason talaga para mas dumami yung nagka-interest ngayon na lumahok dito sa halalan sa tingin po ninyo? Mostly kanina I left the precinct around 6:15. Madaming pumupunta na. And even sa mga workplace, they are given the chance to go vote, especially those na mga tao na hindi nakaboto during the early voting, na nag-open yung early voting. Even sa mga workplace, they are given like an hour or 2 to go out and vote. All the employers actually are supporting and the employees na kung gustong mag-vote, they are given the chance to go out and vote or come late sa work, provided you're... Okay, si Bombo Ever Lerico ang aking katandem po dito. Ay may mga katanungan din, Bombo Ever? Okay. Para na rin po sa kalaman din po ng maating pong tagapanood, tagapakinig, pwede niyo po bang i-share po sa amin ito pong iba't ibang uri naman ng pagboboto dyan, especially sa estado po ng New York? Pwede kang mamili. You can either choose the mail, so you have to request for it. And then yung second is early voting. And then the third choice is yun nga, ang in-person during the election day. It depends upon your convenience. Kasi may mga iba na they would prefer mailing because minsan sa resource or they live far sa polling precinct, wala silang access or transportation, or mahirap mag-travel, or they don't have anybody to go with them. So they choose to do the mailing system. And then ang other choice is early voting. If na-anticipate mo na that you can be on the voting precinct during that day, so there's several options na pwede kang mag-early voting. So it depends kung anong
Okay. Mula po nung nag-umpisa po itong early voting for the US presidential election, kamusta naman po yung seguridad until now? Mas naghigpit po ba ang mga kapulisan dyan? Yes, right now actually naka-alert sila, and some of the court dates I believe was being canceled para i-provide yung security, or police would focus more ngayon sa election and especially post-election. So some offices, not all public offices, kinancel nila yung mga appointments para ma-focus yung security, mag-focus ang police during the election day. Alright. And in addition na lamang po siguro, kamustahin ko na rin po itong atmosphere dyan mula sa pagsisimula ng botohan. Gaya po ba ng Pilipinas na may mga nagbibigay din po ng mga campaign materials? Sa place ko dito, it's been very quiet even sa New York City. Quiet siya, hindi masyadong actually hindi mo makikita talaga na grabe yung campaigning. It's more of on the battleground state. Kaya kagabi, yesterday, which is the last day of campaign, both parties are very aggressive in campaigning sa last day. Pero dito sa area ko, they've been very quiet. Hindi masyado hindi mo makikita actually na you cannot feel the election fever unless you turn on your TV, check the social media. So ganon. It's just like a regular day dito sa New York. But you can see a lot of people na going in the precinct, trying to convince other people na to practice their right. Okay, with that, maraming salamat po sa mga update niyan at kami patuloy na tututok at makikipag-ugnayan po sa inyo para sa mga development. Lalo't unti-unti nang pumapasok yung bilang ng mga boto. Thank you so much and have a nice day. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin si Ginong Lodovico Baqueriza III, ang ating Bombo International News Correspondent dyan sa New York. At yan yung mga latest information so far dyan sa kanilang lugar. Samantala, Sa mga karagdagan pa po nating balita, tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na sisimulan na sa unang quarter ng susunod na taon ang Bicol River Basin Program na inaasahan po na magiging solusyon yan sa kalbaryo ng mga taga-Bicol kung pag-uusapan ay baha. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., inaayos na ngayon ang detailed engineering design at pagpasok ng 2025 ay masisimulan na ang naturang flood program. Sabi pa ng Pangulo, kumpleto na ang updating at pagbabago ng master plan at feasibility study ng Bicol River Basin Program. Itong nagdaan ngang buwan ng Hulyo, ito ay upang maging akpaan niya sa mga hamon na nakaamba dulot na rin ng climate change at sa timeline na ibinigay ng Pangulo. Pagpasok naman po ng 2025 ay ikakasa na ang paggawa ng proyekto na inaasahan na magiging tugon yan sa nararanasang malawakan pong pagbaha sa iba't ibang lugar ng Bicol Region. Kaugnay niyan, narito po ang karagdagang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Pagpasok ng New Year na 2025 ay masisimulaan na natin itong ating mga ginawang plano para hindi na ganito kalala ang pagbabaha sa Bicol River Basin. bahagian mga kabombo ng mga pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa karagdagan pa nating mga balita, umuwelta naman sa isang pahayag ang Office of the Vice President kaugnay ng naging pag-alis ng bansa ng Chief of Staff ni Vice President Sara Duterte na si Undersecretary Zuleika Lopez patungo naman ng Estados Unidos nito lamang Lunes. Anya sa pahayag ng tanggapan ito, ang naturang trip ni Lopez sa Amerika ay isang personal trip at wala umanong kinalaman ang employment nito sa Office of the Vice President.
Naproseso naman umano itong si Lopez ang mga sapat na dokumento para payagang makapag-travel palabas ng ating bansa na siya rin ang pinayagan ng Vice Presidente dahil naman personal ang lakad nito. Tinawag din ng Office of the Vice President na hindi katanggap-tanggap ang mga naging espekulasyon ng naturang lupon patungkol sa naging paglabas ng bansa nitong si Lopez. Sana naman daw ay nirespeto ng mga ito ang dahilan at purpose ng kanyang pagpunta sa naturang bansa. Samantala, matatanda naman na isa si Lopez sa mga 7 opisyal ng Office of the Vice President na inilagay sa Lookout Bulletin Order ng mababang kapulungan ng Kongreso para naman sa pagtukoy ng mga kaugnayan ito doon sa mga transaksyon na dinidinig ngayon dyan sa bahagi ng Kamara. Samantala, kuha po tayo ng karagdagang report mula naman dyan sa may Senado. Si Senator Amy Marcos mariing tinutulan ang panukalang pagpapaliban ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao elections. Kaugnay niyan, kuha pa tayo ng karagdagang mga detalye dyan at iba pang balita mula kay Bombo JC Galvez. Mariing tinutulan ni Senadora Amy Marcos ang panukalang pagpapaliban ng BARM elections. Noong huling kongreso pa raw siya hindi pabor na suspindihin ito. Git ni Marcos, panahon na para marinig ang boses ng taong bayan at hayaan na silang bumoto sa mga kandidato na gusto nila. Tigilan na rin daw ang mga pananakot na magkakagulo at magkakabombahan kung hindi matuloy ang eleksyon. Isinantabinaan niya ng mga Muslim ang karahasan. Ang mahirap daw kasi sa BARM, napakalaki ng perang sangkot kaya maraming nag-iinteres at may ilang gustong manatiling forever ang perang ito. Opposed talaga ako dyan. Kasi kinakailangan marinig na ang boses ng taong bayan. Importante marinig na ang ating mga kapatid na Muslim at hayaan na sila bumoto sa mga kandidatong tunay na gusto nila. Lagi naman tayong tinatakot na magkakagulo, magbobombahan. Ayoko nang tinatakot. At ako yung naniniwala at naninindigan ako na yung ating kapatid na Muslim ay sinantabi na ang karahasan. Ayaw na nila ng buhay na ganun. Tapos na yun. Aminin natin, nasa 490 billion na siguro ang na-release mula sa poll. Yung sa Black Grant pa lamang nasa 70 plus 70 billion a year, tapos plus. Kaya pinag-iinteresan ng marami at yung iba siguro gusto na manatiling forever ang kadatungan na yan. Samantala, wala pa raw permanent stand si Senador Ronald Bato de la Rosa hinggil sa BARM elections. Ngunit bukas ang senador na magkaroon ng diskusyon hinggil sa issue ng pagpapaliban ng eleksyon. Ayon pa sa mambabatas, mukhang maramian niya sa mga kasamahan niyang senador ang nagpahayag ng concerns dahil natalakay sa caucus ang panukalang pagpapaliban ng halalan sa BARM. I am open to discussion pa. Pag-usapan natin kung ano talaga dapat. Kasi 2024, the Bombo Radio Philippines special coverage of the U.S. elections. Ngayong November 5, 2024, tampok ang live updates kasama ang mahigit 150 Bombo International correspondents sa Amerika. Live sa 31 fully digitalized Bombo Radio at Star FM stations. The American Vote 2024 mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! At mga kabombo, sa tulungan ng mahigit 150 na ating mga Bombo International correspondents, tuloy-tuloy ang ating mga update dyan pa rin sa bahagi ng Estados Unidos. Maaga naman mga kabombo na nakapaglabas ng resulta ng halalan ng ilang mga estado dyan sa Amerika. Yan ay ilang oras matapos ang pagsasara ng kanilang botohan. Nabilang at nakapaglabas na ng mahigit 90% vote counts ang ilan ho sa mga estado na kinabibilangan ng Delaware, Florida, Georgia at Kentucky. Yung mga kulay pula mga kabombo, ito yung mga sumusuporta kay US President Donald Trump. Habang yung mga asul ay para naman kay Vice President Kamala Harris. At yung mga light colors pa mga kabombo, hindi pa lubos na malinaw, bagamat may lining ang kanilang boto ay hindi pa naisa sa pinal na mailabas sa mga oras na ito. Batay nga sa resulta ng mga yan mga kabombo, tanging ang Delaware ang sumuporta kay Harris habang sa Florida at Kentucky ay mayroong big lead. Ito namang si US President Donald Trump. Maging sa Georgia na isang battleground state ay napanatilin itong si Trump.
ang halos 150,000 na lead laban naman kay Kamala Harris, dahilan upang magkulay-pulayan kumpara sa dating kulay blue noon pong 2020 US presidential elections. At mamaya may mga update pa tayo at meron pa rin tayo mga karagdagang panayam hinggil pa rin sa US elections. Balik sa mga balita sa Pilipinas. Binatikos ni Party List Congressman Judas Sidre ang ginawa nitong si Vice President Sara Duterte na bigyan ng envelope na may lamang pera ang mga opisyal ng Department of Education nitong siya ang kalihim pa ng naturang tanggapan. Ginawa nga ni Sidre ang naturang pahayag matapos na aminin ni Maria Runag Catalan, ang Chief Accountant ng Department of Education, sa naging pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability noong araw ng Martes na nakatanggap ito ng mga sobre na may lamang tig 25,000 pesos. At ito ay binibigay na pera ayon nga kay Sidre ay pinalalabas umanong allowance mula sa Vice Presidente na isang paglabag sa ipinapatupad na no gifts policy ng ahensya. Babahala nga ng opisyal ang naging mga laman ng salaysay nitong si Catalan sa naturang komite tungkol sa mga hindi pagkakatugma sa mga patakaran at aksyon ng mga opisyal ng Department of Education sa kalakaran kaugnay sa paggamit ng pampublikong pondo habang nagpapatuloy ang investigasyon sa mga kasanayan sa pananalapi at mga hakbang kung paano nga ang paggastos nito nung siya pa ang kalihim ng Department of Education. Ito si Vice President Sara at yan ay masusing hinihimay ng partikular na lupon dyan sa Kamara de Representantes ukol naman sa bahagi nga ng kahalagahan ng pananagutan sa paggamit ng pondo ng taong bayan. Samantala, pinatitiyak naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Budget Department na may available pang pondo na magagamit ang gobyerno para sa taong para po yan sa disaster response. Ang direktiba po ay ginawa ng Chief Executive sa gitna na rin po ng paninigurong may magagamit pa ang gobyerno na Quick Response Fund. Katwiran po ng Pangulo, may mga inaasahan pang bagyo na paparating sa mga susunod na araw at may nalalabi pang mahigit isang buwan bago matapos ang taong 2024. Kaya ang utos ng punong ehekutibo, siguraduhin ang pondo na may mahuhugot para po yan na maipantustos sa mga kakailanganin na may kinalaman sa disaster response. Ayon naman sa Department of Science and Technology, pagkatapos ng bagyong Marcy ay maaari pang pumasok ang ilang bagyo bago matapos ang taon at ilan sa listahan ng mga pangalan ng bagyong ito ay mula Nika hanggang Zosimo ay nakahanda pa rin daw na gamitin kung kinakailangan. Narito pa ang karagdagang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos. Para naman sa DBN, sisiguruhin na tuloy-tuloy ang pagtugon sa mga ahensya ng gobyerno sa pamamagitan ng Quick Response Fund. Lalo na at may banta pa na panibagong bagyo. Pahayag po yan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, dahil tuloy-tuloy pa mga kaganapan sa Amerika, makikisilip tayo bahagya dito sa mga update naman sa estado ng Pennsylvania dahil isa ho yan sa talagang inaabangan ng resulta ng eleksyon. Bagamat may mga nasisilip na tayo kagaya ng pinakita natin kanina mga kabombo na initial results at yung mga pumasok na bilang na mga boto mula dyan sa Pennsylvania. Kapiling natin sa linya ng ating komunikasyon via Zoom si Ginoong William Di Maisip, ang ating Bombo International News Correspondent dyan sa Pennsylvania. Magandang araw po sa inyo. Kumusta naman ang sitwasyon at yung peace and order, no? Dahil ito yung isa sa mga pangunahing concern ngayon ng lalo na yung mga nakatuon ng atensyon dito sa takbo ng halalan dyan sa Estados Unidos. Ay paborito kasi ang puntahan ng mga presidential candidates the past days, lalo na nung malapit na ang pagsisimula ng halalan. Ginoong Di Maisip, ano po ang sitwasyon ngayon? Ang sitwasyon dito sa Pennsylvania so far, it is very peaceful except for one case no in one county. Kay ang election actually nagsisimula na several days ago. May isang county na pinahinto
ang voting kasi mahabang nga pila, pinauwi ang mga tao. Pero immediately after that incident, nag-file ang kaso, ang Republican nag-file ang kaso. Pagkatapos, the case was immediately decided by the court, and the court said, no, the voting needs to continue. So, pina-extend ang election. Ang election dito, advance election, ang tinatawag dyan mail-in lang, ano? Generally, it's very peaceful. People are voting. They are excited to vote. Very excited. Ang akin pong katandem, si Bombo Everly, nais ding magtanong. Bombo Ever? Okay. Sa palagay niyo po ba, mayroon din pong naging epekto kahit papaano yung mga influencers, mga celebrities at iba pa po na naghayag po ng kanilang suporta kina US Vice President Kamala Harris at Donald Trump? Alam mo, sa panahon ni Hillary, ang in-invite niya na celebrity si Beyonce. Number 2, sino ba yung lalaki na itim? In-invite niya yung mga very popular na mga celebrities. Hindi nananalo si Hillary. Si Trump, walang celebrities na dinadala sa mga meeting, sa mga rally ni Trump. Alam mo, grabe ang celebrities. Palagay ko, ang tao dito sa Amerika, mga matalino, mga well-educated, mga intelligent mga botantes ito Alam nila kung sino makatulong sa Amerika, sino makatulong sa kanilang ordinary lives. Like ang issues dito is immigration. Number 2 is inflation. Number 3 is world peace. Oo. Ang Democrat, ang issue nila isa lang. Abortion. Di ba? Abortion lang ang kinakampanya ni Harris. Si Trump naman mga interests ng mga tao na maka-afektan sa kanilang hanap buhay. Oo. So palagay ko ang mga celebrities na yan na hindi makatulong sa kampanya o kung sa pag-influence ng mga tao dito sa Amerika. Mga intelligent voters dito, mga tao dito Okay. Sige. With that, kami muling makikipag-ugnayan sa inyo. Mukhang may mga pumapasok pang mga resulta nitong eleksyon at maya-maya ay kukunin namin muli yung inyong linya mula dyan sa Pennsylvania. Maraming salamat, Ginoong William Dumaisip. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang ating Bombo International News Correspondent, si Ginoong William Dumaisip mula ho dyan sa estado ng Pennsylvania. At yan ang mga kaganapan dyan po sa naturang lugar. Samantala, kuha naman po tayo ng mga karagdagan pang balita dito sa Pilipinas. Ang unemployment rate sa ating bansa nitong nakalipas na buwan ng Setyembre abay bumaba po sa 3.7%. Kaugnay niyan, kuha tayo ng detalye sa pag-uulat ni Bombo Kelly Cordero. Ng trabaho o negosyo sa bansa nitong Setyembre sa 3.7% o 1.89 million mula sa 4.0% noong Agosto o 2.7 million batay sa datos ng Philippine Statistics Authority. Habang ang bilang naman ng underemployed nitong Setyembre 2024 ay naitala sa 5.94 million. Mas mataas ito ng 831,000 kung ikukumpara sa bilang ng underemployed noong Setyembre 2023 na nasa 5.11 million. Samantala tumaas naman ng 96.3% ang employment rate nitong Setyembre mula sa naitalang 96% noong Agosto. Ang mga may trabaho at negosyo ngayong Setyembre ay nasa 49.87 million. Mas mataas ito sa naitala nitong nakarang Agosto na nasa 49.15 million. Nitong Setyembre 2024, ang employment rate ng mga kalalakihan ay nasa 96.8% at mas mataas kaysa sa naitalang employment rate ng mga kababaihan na nasa 95.7%. Samantala, 3.2 o 32 sa kada 1,000 na kalalakihan na nasa labor force ang walang trabaho o negosyo nitong Setyembre 2024. Ito ay mas mababa kaysa sa unemployment rate ng mga kababaihan na nasa 4.3%.
Sa populasyon ng 15 taong gulang pataas, ang bilang ng mga nasa labor force o mga individual na employed o unemployed ay naitala sa 51.77 milyon nitong Setyembre 2024. Mas mataas ito kung ikukumpara sa naitalang bilang noong Setyembre 2023 na nasa 49.93 milyon at noong nakalipas na buwan ng Agosto na nasa 51.22 milyon. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! At mga kabombo, mga ka-Star Nation, ito na ho yung latest na information natin. Ito, tandaan po ninyo, raise to 270 ang pinaglalabanan ngayon dito. Pero itong si former US President Donald Trump, pinapakita natin, meron na siyang 227 number of votes. At ito namang si Vice President Kamala Harris, meron naman siyang 153 votes. So tuloy-tuloy pa ho yung pagpasok ng mga data at iba pang mga bilang kagaya ko nung mga early voters, syempre ay ngayon pa lamang ho ito bibilangin, mga kabombo. Kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon dyan sa bahagi naman ng Chicago, sa Illinois, si Binibining Valerie May Baquerisa Villasa. At si Bombo Dennis Hamito po ito, together with me, si Bombo Everly Rico pa rin ang atin hong patuloy na pagtutok dyan sa mga kaganapan. Kaya may makikikumusta lamang sapagkat I heard kayo ho ay nandun mismo sa polling center. Yung inyong eskwelahan pala ay ginamit dito sa halalan. So kumusta naman ang takbo ng pagboto ng mga tao dyan? Wala ho bang nagka-problema? Dito kasi sa Pilipinas madalas pagka-araw ng eleksyon, kabi-kabilang reklamo yung nagsusulputan. So kumusta naman ang sitwasyon ng pagboto ng mga tao dyan? Ito po ay isang makasaysayang araw dito po sa Amerika dahil yung mga Americans po ay nag-cast ng kanilang votes and nag-exercise po ng kanilang rights. So naging generally peaceful po, mapayapa, maayos yung pagkandak ng election dito, although may ibang mga presinto na medyo may mga pila. Yung iba naman is wala namang pila, diretsyo na sa mga voting precinct or sa mga rooms na nakatalaga kung saan pwedeng bumoto itong mga botante po natin. Yung inyong school ay ginamit nga dito na parte ng mga pagboto o lugar ng pagboto ng mga tao dyan. Meron din bang ginagamit na makina o mano-mano isinusulat? Paano ba sistema dyan para at least magkaroon ng idea yung ating mga kababayan dito na hindi pa nakapag-participate or hindi pa nakapunta ng Amerika sa panahon na sinasagawa yung mga halalan? Botante po dito ay pumupunta po sila sa mga presinto, nagdadala po sila ng kanilang ID. Yan po ay kailangan kung wala po silang ID. Another pwedeng mag-identify po sa kanila ay yung mga bills na merong nakikita doon kung saan po sila nakatira. Meron din pong mga identified na mga presinto na kung saan po doon po sila pumunta, and this identified presinto na nandun po yung pangalan nila ay nasa within lang po ng kanilang community. So usually yung ginagamit po ng mga pasilidad dito ay yung mga public libraries, mga paaralan, mga malls, and very organized po yung pagkakagawa o maayos po ang proseso ng kanilang pagboto. Pagpasok po nila, meron pong mga maliliit na booth kung saan po sila pwedeng magboto, and then they can do it manually po, pero yung pagpasok po ng kanilang balota is electronic na po, at ang pag-signature po nila electronic na din po. Okay. Ang aking katandem dito, si Bombo Everly Rico, ay may katanungan din tungkol naman dyan sa mga sitwasyon dyan. Bombo Ever? Alright, kamustahin na rin po namin itong latag po ng seguridad dyan po sa mga polling centers sa inyo pong kinaroroonan. Very visible po sila, nandiyan po sila within the vicinity ng mga polling precinct, kasi binabantayan din po nila na maging secure po yung mga board of elections natin na siyang gumagawa o mga volunteers natin na para mapayapa po na maisagawa yung pagboto.
Sa ngayon po ba may mga nakaabang na mga parang victory party habang nag-aabang po ng final result nito pong US presidential elections? Mapayapa pa din po yung tao sa labas. Wala pong party kasi it's too early really. As of the moment po, makikita mo talaga through the internet yung pagpapalit-palit po ng kulay ng mga states, whether ito po ay Republican as of the moment or Democrats. Yung inaabangan po ng lahat dito ay yung tinatawag nating pong red mirage at saka po yung blue shift. Ito naman po yung red mirage on the early part ng count ng mga ballots, makikita natin na yung resulta is pro-Republican. So medyo red lang siya. Kasi po, una pong kinakount yung mga balota na na-cast on the day at yun pong mga balota na galing po sa mga rural areas. Yun naman po yung blue shift. Ito naman po ang pag-count ng balota na galing po sa mail o di kaya galing po sa mga urban or absentee voting po. So usually yung mga Democrats po, they opt mostly or generally, mas marami sa kanila, nag-opt po na mag-send ng kanilang balota through mail. Kaya frequently po, nauuna po talaga yung kulay pula doon sa mga kulay blue na makikita po natin kapag nakikita po natin yung mapa po ng Amerika. So as of the moment talaga po, wala pang party-party, wala pang celebrations kasi lahat po nakatutok lang sa balita at ano po yung latest na kaganapan o turnout po ng election po sa araw na ito. Ayun, kaya pala, no? O sige, abangan na lamang natin kung ano pang mga development dyan. Maraming salamat po sa mga update mula dyan sa bahagi ng Chicago sa Illinois. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, si Bombo International News Correspondent Valerie May Baquerizo Villas ang atin hong nakausap mula yan dyan sa bahagi ng Chicago sa Illinois. Diyan pa rin sa Estados Unidos kaugnay doon sa mga development, lalo't yung kanilang school na doon sa lugar nila ay isa ho ito sa polling area na ginamit para naman dito sa 2024 US presidential elections. Bombo Police Report. Pasintabi mga kabombo, mga ka-Star Nation, medyo masela ang susunod nating balita sapagkat ito'y tungkol sa minor de edad na biktima ng pambubuli at pinilit pa umano na makipag-oral sex ng kanyang kasamahan doon sa Home for Boys para dyan sa Children's in Conflict with the Law sa lungsod ng Iloilo. Alamin natin ang mga update hinggil dyan. Balita mula sa Bombo Radio Iloilo. Tutukan ngayon ng Iloilo City Government ang reklamo ng isang natilyo na nasa Home for Boys sa Children in Conflict with the Law sa Mario Herrero Lapu sa Iloilo City. Ito ay kasunod ng pagbunyag ng nasabing natilyo na binubuli ito at sinasaktan ng kanyang sa loob ng pasilidad. Base sa pahayag ng kanyang pamilya, pinapili umanong nasabing binatilyo kung magpapagulpi ito o makikipag-oral sex at mas pinili nito na gulpihin siya kung kaya nagdamo ito ng mga sugat at mapasasan na resulta ng pagpaso sa kanya ng gatilyo at pagsaksak sa kanya gamit ang ball pen. Napag-alam na may 21 minor de edad children in conflict with the law sa nasabing pasilidad ng city government. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Miss Joy Fasinavantilaga, ang spokesperson ng Iloilo City Mayor Jerry Trañas, sabi nito na may i-deploy na security guard at may ilalagay din na closer zone at mag-a-assign ng psychological expert upang maiwasan na maulit ang katulad na insidente sa nasabing pasilidad. Ang Home for Boys isang facility para sa mga minor de edad na may nagawang krimen o lumabag sa batas. Ang na-receive natin ang information, immediately nag-coordinate kita sa head ang nag-manage. So, gin-confirm incident, first incident, September 26. Currently, may 21 CICL or mga children in conflict with the law. And out of 21 mga kabataan, 5 may drug cases. Si Miss Joy Fasinavantilaga para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Ayan Gahete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! The American Vote 2024.
The Bombo Radio Philippines special coverage of the U.S. elections ngayong November 5, 2024. Tampok ang live updates kasama ang mahigit 150 Bombo International correspondents sa Amerika. Live sa 31 fully digitalized Bombo Radio at Star FM stations. The American Vote 2024 mula sa Bombo Radio Philippines. The #1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! At kaugnay niyan mga kabombo, tuloy-tuloy pa rin ang napanatili nga ni dating US President Donald Trump ang kanyang lead sa Pennsylvania, isa sa mga swing states dyan sa Amerika na may 19 electoral votes. Hawak ni Trump ang mahigit 200,000 popular vote lead laban naman kay Vice President Kamala Harris as of 82% vote counts ngayong tanghaling ito mga kabombo. Sa kasalukuyan nga, batay sa projection, ay hawak na ni Trump ang 232 electoral votes habang gitgitan pa rin ang laban sa ilang key state tulad na lamang ng Georgia, Wisconsin at Michigan, pati na ang swing state na Arizona. At mga kabombo, sa panig naman ni Harris, hawak din niya ang 211 electoral votes batayan sa maagang projection at ito ay as of 12:50 kani-kanina lamang oras yan dito sa Pilipinas. Oras natin sa buong kapuluan 4 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo International News. Nalunod sa matinding pagbaha ang nasa 2 poll workers sa Missouri, Amerika habang papunta pa lamang sa kanilang election site nitong Martes ng umaga sa Estados Unidos. Ayon sa Missouri State Highway Patrol, nalunod po ang mga biktima habang nasa loob ng kanilang sinasakyang kotse na matangay sila mula sa highway ng Wright County patungo yan sa malalim na bahagi ng tubig baha. Ang mga nalunod na poll workers sa isang 60 anyos na lalaki kasama ang isa pang babae na 63 anyos kung saan sila ay natagpuang wala ng buhay malapit yan sa Beaver Creek ng White Counties at sa estado po yan ng Missouri. Hindi na isinapublika pa ng Wright County Clerk Office ang pangalan ng mga nasawi dahil sa pribadong dahilan, ngunit kumpirmadong sila po ay mag-asawa at poll workers ngayong 2024 US election. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa atin pong patuloy na pagtutok naman dito sa mga kaganapan, maging updated sa mga balita at impormasyon sa pamamagitan ng ating Bombo mobile app, pwede rin sa YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Diyan mga kabombo, sa bahagi po ng Visayas, matutunghayan ang mga update, mga balita at impormasyon hatid ng Bombo Radio Iloilo. Ganon din sa bahagi po ng Negros, yang Bombo Radio Bacolod. At sa Central Visayas naman, Bombo Radio Cebu ang atin hong matutunghayan. Diyan sa bahagi ng Capiz ay Bombo Radio Rojas. At sa area ng Aklan ay Bombo Radio Calibo. Doon naman mga kabombo, sa bahagi po ng Eastern Visayas, nariyan naman ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo, bago tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyon Perata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father,
and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga Kabombo Kester Nation, sa atin pong Christmas countdown, 49 days to go, bagong araw ng Pasko. At to wait, there's more. 10 araw na lamang ho bago ang Dugong Bombo 2024. A little pain, a light to gain. Daraos ito sa lahat ng mga lugar na may Bombo Radio at Star FM stations. Katuwang natin dito ang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at Philippine Red Cross. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Philippine Standard Time, 1 minuto na nakaligad sa takna sininga La Una. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa 102.3 FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Nobyembre 6, tuiga 2024. Kagkaron sa aton sininga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 49 días na lang, Pasko na. Sa gihapon, inimulagan mo ang kurman, Bombot Shama Blanco Hover. Sa mga nagapanguna dalaguan karon ng mga balita. Sa aton sini nga mga kabombo, makita nyo man sa idalom sang idalong abay sang aton sini iyang screen sa mga Facebook live viewers, subong man no YouTube channel na sang Bombo Radio Iloilo. Now, makita nyo dira ang update or live update ina may kantanan sa American vote or sa United States of America nga eleksyon na subong sining adlaw. Kagayina sa aton sini iyang mga tagpalamati, medyo dako-dako ang abanse diri ni former President Donald Trump, pero nagalaga sa karon iya sa bahin iya ni Vice President Kamala Harris. From time to time magatsikar kita sa mga nagakalinabo dito iya sa bahin sa Estados Unidos, kaupod man ang aton sini nga mga Bombo Radio International correspondent. Ang aton sining mga nagapanguna karon kag dalakuan nga mga balita lokal si Iloilo City Councilor Romel Duron. Tinawag nga ignorante si Councilor Johnny Yang kag Councilor Eli Istante sa sesyon subong adlaw. Ano naman ay hanang nga nag-transpire? Ano ay hanang nga plastada nga do kasubong yang nagapasingit si family member, si approve without thinking, si Councilor Romel Duron. Sa dugang pa nga mga balita, Department of Public Works and Highways nagpathag sang purpose ang geofoam nga gingamit nila subong para makuha ang nagabawod nga lagyan sa Ungka flyover. Puwerte no? Do mga slow bla niyang do mga slow bla niyang taga Department of Public Works and Highways kag subong man ang kontraktor no sang nasambit sini nga proyekto ang mga dipong goals nila. Sa nagligad to, sa may nakita tos dalom to nga nagbawod to iyang BIM. Di hambal nila lakip na sa design. Subong may mga geofoam naman nga ginagamit to. Terrible no? Sa aton sini nga mga kasimaryo. Pero kung ako sa inyo, may sikrito kundi parang why na sang gatal.
hindi tawag si gani, hindi na usmod. No? Duam lang ni Kabilog ang sarang nga gamiton. I-share ko na karon sa inyo kung ano na sa piyak kabahin Jan Castro ginako nga ubos niya palupok ang bala sa iya 45 nga pusil bangod sa kangawa nga balusan ni punong barangay Triste. Samtang Mayor Jet Rojas ang ahoy wala makatambong sa committee hearing sa sangguniang panunsol or palalawigan may kantanan sa ginaaligar armed men sa Banwa nga ulihin ang tukiman mga gwardya. Security agency may violation sa layi. Samtang sa iban pa nga mga balita kaga impormasyon sa aton sini nga mga kabumbo kunti mabudlay karon ang isa sa mga mabudlay gid nga bahin para sa mga manunudlo bla nga yara sa mga kabukiran ini sila ang paghatagan sang service vehicle may maga-provide sila nga service vehicle para iya nga malabot adtong mga learners sa mga nabukid nga bahin karon iya Banwa. Kag Regional Joint Control Center para iya sa palabuton sa nga eleksyon ginalunsyar subong adlaw. Muni madalaguan mga balita, issues kay impormasyon nga maging sentro karon sa aton sini nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Ano kuno ang natabo para sa diin ni ang geofoam? Ano ni ang geofoam? Tanan na lang yang dumakabig naton sa aton sini nga mga kabumbo inang mga bagay ba? No? May mga bagay-bagay. For example, sa aton sini nga panimalay nga may dulo diferensya jutay, ang iban siniti gamay lang diferensya, ang iban sini dako na yang diferensya, ti para magamit mo pa na kay man kagasto kung magbakal ka sang bago, anong himuon mo? Disponiring. Disponiran mo. Ti nalakip ni sa disponiring ang geofoam para sa diin ini. I-check naton ang balita ni Bombo Marisol Labiñas. Kay ginpatahag diri sang Department of Public Works and Highways kung anong purpose ang geofoam. Bombo Sol sa report, please go ahead. Bombo Cham nagpatahag diri ang talatapan sang Department of Public Works and Highways Region 6. Nanungod diyan sa purpose subong sang sining mga geofoam dili bala nga nahamtang subong sa ibabaw sang ungka flyover. Amo ning pagagamito nila para kuwaon ining nagabawod abi nga alagyan diri sa may left lane sa nasambit na flyover sa diin nag-umpisa na gani ang phase 2 rectification sang nasambit nga bridge diri sa diin may budget ining rectification nga phase 2 200 million pesos nga under man sa gihapon sa Iloilo-based construction firm na Iloilo Builders Corporated ngati sa kabilugan no IBC International Builders Corporation. Yes, thank you. Ang International Builders Corporation no nga amo man sa gihapon ang construction firm nga naga-obra sa ning rectification niya phase 2 sa diin ginabanta malapit na 1 billion ka pesos ang cost abi sang project na pagpatindog diri sa ungka flyover sa diin ang rectification sa bahin sa second sa phase 2 ginabug-usan ini sa pagpakayo sang pier 4, 5 kag 6 sa diin pagabutangan may pag-aobrahon nga debt grouting kag ilabi na ang paghatagan sang igtalupangod o kung ining application sang geofoam system na kuha sang mga nagabalawod bala kung nagadepress abi nga alagyan o kung diri sa may mismo sa left lane sang nasambit nga flyover kag sa subong no may ara ini sila sang 120 calendar days para matigayon nga mabuksa na ini sa December 25 kag magamit sa January 2025 sa palaabuton nga Dinagyang Festival. Sa interview naton diri kay Engineer Sunny Boy Oropel, ang Regional Director sa Department of Public Works and Highways Region 6, ginpaatag niya kung ano ni ang purpose ng geofoam. So ang purpose kuno diri Bombo Cham sa sining geofoam amo ang i-correct ining vertical alignment o kung ining na-observe bala nga pagbawod abi sa pier 4, 5 and 6 sang nasambit nga flyover kag ang obrahon kini nila kwaon ni tanan nila ang ginpambutang nila nga mga asphalt overlay sang nagligad
nga gin-describe magani diri ni engineer nga tuman naman gani ka damol kag hindi man gid sa kinahanglan sang nasambit abi nga bridge kag ang ibutang nila amo ning geofoam para makuha ang insakto nga design abi design grid sang nasambit nga bridge kag ma-construct kuno sila sang load distribution slab nga ginabanta o kung may ara sang estimated o kung specific nga kadamulon nga 15 centimeters. Pagkatapos butangan nila sa sining mga temperature bars kag ma-overlay naman sa mga 5 centimeters kag amo na ang time na pwede na ma-open ang nasambit na bridge. Kag ginpaatag pagid niya nga ining geofoam diri Bambuchang hindi ni siya kaangay iya sang mga foam abi nga kaangay sa mga ginatulugan naton o kun amo na nga klase sang materyales pero ang amo ni nga geofoam sarang ini nga maka-withstand abi sa tanan nga klase sa mga salakyan kag asunod sa iya na testingan naman ining iya nga compression kag elasticity kag ginpasag naman diri nga nakapasar ini sa requirements ng international standard kag worldwide accepted na nga metodolohiya kag gindugang pa diri sa natungdan mga 20 years ago gani ginagamit naman ini sa mga flyover abi kag mga express or skyway para mapadasig iya ang construction methodology o specifically i-correct abi ang alignment sa mga dysfunction abi kun mga depression sa mga nasambit na mga establishment diri Bambuchang kag amo lang nino ang napili nila wala na sila sang iban nga choice sa dugang bala nga pagpatag ipabatita ang ato nang interview kay Engineer Sunny Boy Oropel. Ang procedure ta sini i-remove ta ang asphalt overlay nga sangkuna kag i-skin out ta ang aton nga concrete deck balikwa onta ang tanan nga asphalt overlay on location nga may depression ato bala inablang gabawod-bawod so kwaon talaga mga asphalt overlay kay kadamo sito kaayo kag hindi man siya kinahanglan didto kag islanta sang geofoam para nga makuha ta ang eksaktong design grid sang aton nga bridge ang aton nga carriageway. After which makonstruct kita sang aton load distribution slab nga 15 cm thickness konkreta ni siya with temperature bars. Pagkatapos maobra naton nini ang 15 cm, ma-overlay kita 5 cm. And after ma-overlay ta ang 5 cm, kag ma-attain ta na ang exact na vertical alignment and profile sa aton nga bridge, that's the time nga ipa-open pa sa traffic ang aton nga ongka flyover. Pwede natin mapaatag sa mga tagpalamati kung ano ni ang quality sa geofoam nga insat geofoam sa foam hindi ini siya sang ginasiling nga foam nga daw pareho sang ginatulugan naton nga foam. It is a material nga maka-withstand sang weight sang all types of vehicle passing the ongka flyover. Gintistinganin naton sa iyang compression kag sa iyang elasticity. So nakapas ni siya sa aton nga requirements ang standard kag ang ini siya nga product nga geofoam hindi ni siya sila nga bag-o nga product but this product was even utilized 20 years ago sa mga flyover man naton kag mga expressway. Kay amo ni siya ang para mapadasig natin ang construction methodology, instead nga gabutan sa ibang nga materials, gamit sa geofoam para mapadasig natin ang pag-correct sa alignment, especially on alignment na may mga settlement or deflection. Aside abi sa madasig nga construction or realignment engineer, masiling naton nga masaligan man ini nga quality sang sang materials. Well, ang geofoam nakapas ni siya sa aton nga international standard. Question ko, may iban pagid kamutan nga choice sang time na nagplan. Wala natasang iban nga choice nga ibutang dira kay hindi taluyag nga ibutangan na sang asphalt overlay nga syado kadamol kag amo na ang nagkapadugang sang problema sa aton nga ongka flyover. Upon reaching sang aton nga desired
nga soil classification sa dalom kag nakuha na naton ang aton nga ongka-fly ang aton nga in-values kag na equivalent sa 50 in-values nga makonsidered mo hard strata. Ang pinakadasig mag-correct sang vertical settlement amo na siya ang GEOPOM kag it is a worldwide accepted methodology. Bombocham na batian ang kabahin sang ato nangin interview kay Engineer Sunny Boy Oropel. All right, gusto ko lang ma-refresh, sabi kay do medyo nalipat ako bala. Ano ni subong gani ang ginapatigayon sa Ongka flyover? Bali, rectification sang phase 2, Bombocham, alignment ang isang sining mga bawod na party list sa tier 4, 5, and 6. Ang phase 1? Ang phase 1, ano gani? Ang phase 1, amo tong jet grout ang tiers 1, 2, 3, and 4, mga amo na, Bombocham. All right. Now, galibog ang ulo ko kay sa madumduman ko wala pa ma-turnover ni ang Ongka flyover. No? Wala pa ni mga turnover sa local government unit na bisang tawag siya ni isang paviya or sa kung sino ang gina-turnoveran sini kay may mga proyekto balan nga kon mahumana gina-turnover dayon mo sa aton sini mga kabumbo, correct me if I'm wrong, sa aton sini nga mga tagpalamati subong but amo na ang sa madumduman kuya wala pa ni ma-turnover. Now ang bugani ng isa pagid ka issue diri karon sa aton sini mga koturan kay diferensyado, depiktuso ang proyekto pero ginpangitaan sang budget gin pabid man para iya sa rectification, no? Kay ang ila sini iyang pahayag last time sa madumduman ko ang sala kuno diriya amo ang design sa Bureau of Design sa Department of Public Works and Highways. Kung lang taon ta sa mga kasubong sini nga proyekto abi dapat taniya ang ma-shoulder sang cost sang mga rectification ni ang kontraktor. Pero ang katabo subong sala sang Department of Public Works and Highways Bureau of Design sala man ang pagpatuman or gin balaan man sang kontraktor nga sala pero tikay mo na yung design gin implement ya pag implement ya narimalaso, dipiktuso ti gastuan naman liwat sang kwarta sang pumuluyo hasta nga naglabot sa punto nga GEOPOM base next year kung hindi pa gini mabuksan styrofoam na lang ang ibutang dira. Bumbusol ti pila ko nung cost ni sang GEOPOM nga mangkot mo si Engineer Oropel? Sa kabilugan lang diri Bombocham ang ginplastarya sa aton ining 200 million pesos na kabugusan sang phase 2 rectification subong pero as per individual abi kung pila ni ang cost sang GEOPOM wala niya sa aton na plastar pero naglain-lain nino nga mga shapes abi kagkadamulon man ang nakita naton dito sang Gina nga almost mga yara na sa 20 meters or less than 20 meters ang nalapatan sang sining mga GEOPOM pero wala pa nabutangan sang asphalt overlay o kung sang overlay abi sa ibabaw. Balan mo ang nakita naton dito may ara tag isa kadangaw ang kadamulon pero ang ginlapat nila iya sa bahin sang nagabawo diri gina-shapen gali nila Bombocham para magsanto bala ining GEOPOM sa pinakataas man nga porsyon abi sang alagyan para magtupong so lain-lain ni siya ang iya nga width or kadamulon Bombocham nga ginbutang dito nakita naton. All right. Ini si Bombo Marisol Viñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat gid na Bombo Marisol Viñas. Ti hamakon nyo sina ka garapalan
pero napangitaan sang pamaagi to make it sure nga waay man sang may gina lapas abi nga pagsulundan or whatsoever, pero tiya mo lay dipiktuso waay mapuslan gubaon nga proyekto nga nagabalor pila 800 million or 600 million sa aton sini matagpalamati nga proyekto sang gobyerno, waay mapuslan, halit ang gintuga, subong ginadisponiran lang, ginpakayo gamit ang kwarta sa nga pumuluyo. Ti ang jet grouting tong phase 1, pilato ka hundreds of millions ang gingasto. Ang phase 2 nagabalor man sang 200 milyon. Ti isa na iya ka bilyon subong sa aton sini nga mga kabanwa or sa aton sini nga mga kabumbo o 800 milyon nga balor sang flyover. Tapos may nalipat lang kita kung pilato sa jet grouting. Now, another 200 milyon naman sa aton sini nga mga kuturan. Just because nga gin-dribble-dribble lang katungdanan or may sala ang Bureau of Design sa Department of Public Works and Highways, buryongon lang ang ulo sa nga pumuluyo nga dapat madisponira na lang ini, dapat siniya kayuhon na lang, pangitaan na lang sa pundo para makayo, kay para nga magamit kag mapuslan. Oh. But the fact remains nga ang proyekto dipiktuso. Oh. Diin kay mo kakita sang BIM nga nagabawod. Rasunan ka lang amo inang design niya, kagaguhan. Oh. Di bla? Bantayin nyo bla? Sa mga masunod sini nga mga inadlaw, bisan balikan nyo tong BIM nga nagbawod, nakuha na to kag natadlong naman to. Nga nagbawod, sige man kayo na jet grout na nga may nagbawod pagid. Butsilingon padayon ng pag-usmod Galing ti indi na yaluyag siguro pag akoon, no? Sang Department of Public Works and Highways, sang International Builders Corporation, para iya nga matigayon lang kuno abi ining disponiring sininila sa kontrobersyal nga ungka flyover. Oh. Ti pagkatapos ang phase 2, human na bala ini, magamit na, may assurance bala iya ang mga motorista nga sa ila sini nga paggamit, waay sang may pag-usmod naman, nga makabutang iya sa risgo sa kabuhi isang mga motorista nga nagalabay dira. And then what? Kung may matukiba naman iya nga diferensya, kuuton ta naman sa gaban sang gobyerno, kwarta naman sa mga taxpayer ang igasto ta. Pero hatagan ta sila sa gyapon sa benepisyo sa pagpangduwa-duwa. Nga sa ila sini nga ginapahayag nga by December amo kuno ining ipaskwa nila sa mga taxpayer nga magamit na kuno ang bilog nga ungka flyover. Let us wait and see sa aton sini nga mga kuturan. Kung hindi gani kag mangindipiktuso man, may kinamatarong man kita siguro nga ipanawagan naton ang mga opisyal sa Department of Public Works and Highways, ang kontraktor nga International Builders Corporation, pasakaon to sila sa flyover, kag medyo sikulon gamay, kag ipang tikwang. Muna na guro, no? Para kabawi man ta. 23 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Sa aton sininga pagpanumbalik ka manuano naman ang natabo nga tinawag naman niya ni Councilor Doron
nga ignorante si Councilor Janiang kag si Councilor Ilistante? Balikan tayo ni matapos ang pila ka-importante nga mga panumdumoras. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for November 3 to 9, 2024. Ang Rock Station Band ang sariwat puno sang excitement nga maghatag sa inyo sang One Great Musical Blitz sa concert at Plaza. Blasting off alas 6 ang gabi sa November 9, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo. Special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa masuki sa Plazuela de Iloilo. Sa November 10, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sa aga. Sa tiyon sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga magpadala siya sa madamo nga mga anghel agud pahumukon ang tagipusoon sa mga lideres sang conflicting nations para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kon inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kon addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom
pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi, magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga magamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang pinakauna nga exclusive school for boys kag dormitory sa Pilipinas ang gintukod sa banwa sang Tigbawan, Iloilo.
Ini gintukod sang tanyag nga Jesuit priest kag historian nga si Father Pedro Chirino sadtong 1592. Ginapahayag nga binulan pa lamang nga nakaabot si Chirino sa Tigbawan, natun-an na sini ang lokal nga lingwahe nga Haraya nga amo ang ginapatihan, ginhalinan sang Kinaraya. Nagsulat man siya sang Catechesis sa pulo nga Haraya. Si Father Chirino upod ang isa pa ka Jesuit brother nga si Francisco Martin ang nagtudlo dito sang catechism, reading, writing, Spanish kag liturgical music sa mga kabataan sang mga prominente nga pamilya nga Ilonggo kag Espanyol sa Banwa. Sang 1975, nagpahamtang sang marker ang National Historical Institute sa Banwa sang Tigbawan bilang pagkilala sa amo nga maragtas. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Award. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid. Sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligad sa takna. Siningalaw na, balik na diri sa pagpangalagad sa nga Bombo Anay sa Udto sa Gyapon, Kaupunin mo Bombo Chama Blanco Hover. Update kita na sa nagapadayon, siniiya nga inisipay no, sa US elections. Kagay na, pila pa lang tong electoral votes ni Kamala Harris, do ara pa lang sa 100, no? Pero subong sa aton sini nga mga kabombo as of this time, sa aton sini nga mga kasimanwa, 216 electoral votes na diri ang yanangkon ni Vice President Kamala Harris. Si Donald Trump nga nagapanglaka kagay nang iya sini nga banse, subong mayara sang 232 electoral votes. No, sa aton sini nga mga kabombo, 16 na lang nga banse ni former President Donald Trump. Why pa diri makasulod? No? Halin sa ang mga boto halin sa state sang Nevada, sa aton sini nga mga kabombo, halin sa Arizona, sa Minnesota, matamat pa lang. Sa Minnesota, toti, as of this time, 50, partial and official, 50.91%. Abansi sa subong nga mga tinion, dito ya sa Minnesota, si Vice President Kamala Harris, samtang si Donald Trump ang mayara lamang sang 47%. Oh. Sa Wisconsin naman, gamay malangaban ni former President Donald Trump sa latest na karon sa partial diri iya nga inisipay sa aton sini mga kabombo, no? 47.32 si Kamala Harris, si Donald Trump 51.22. Oh. Dahil ang taon to paginabi sa iban sa Michigan, sa aton sini nga mga kabombo, close fight man 49 or 45.92, Kamala Harris 52.31 Donald Trump. Sa Pennsylvania, amuman, gamay mga banse, sa aton sini nga mga kauturan, ang Georgia, pagino, muning Georgia, kagina itong ibalita sa News Center, nga nakangkon sa ngabiriya itong binutuha ito, kay man may ara sang prank, no? Sa aton sini nga mga tagpalamati, nga may ara kuno sang bomba, bomb threat, pero why manggali. Oh.
sa aton sini nga mga kauturan. Ibantayan naton ini kay amat-amat yang paglagas ni Vice President Kamala Harris karon sa kay former President Donald Trump mga biyan. 38 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Anong natabo nga naglabot naman niya sa punto nga nag-resort naman sa makabig naton hindi man siguro defense mechanism, pero ang mga ginatago-tago gurong opensiba ni Councilor Romel Doron sa tagsaga ni kamay ginadiskusyonan sa Iloilo City Council nga he is fond of calling names. No? Kag may mga ginapang tawag siya, may mga termino siya nga gina-address sa iya siniya nga mga kasubong, nga mga konsihal, nga mga legislator. Tinawag niya kuno si Councilor Janiyang ignorante. Kagamo man si Councilor Eli Istante. May paaman pa nga hinambalan ni Councilor Doron si Councilor Janiyang gentleman from Mulo. Tinong silingon niya nga gentleman from Mulo. Kay permito nga pangapis Councilor Janiyang sa Mulo. Muna nga gentleman from Mulo. Check tabi si Bombo Angel Tangel sa report na please kamin. Gintawag adri Bombot Siyam Iloilo City Councilor Romel Doron nga ignorante sanday Councilor Janiyang kag Councilor Elistante pangod sa ginapasuni nga ginhimo sang duha ka mga konsihal nga tidugin kadlawan nila kuno kung ginhimo ang kaladlawan ang layi. Ini matapos nga nagpamangkot si Councilor Elistante Bombot Siyam kag si Councilor Janiyang kung kinanglan pa balang marehistro sa Security and Exchange Commission ang mga Drivers Association sang mga tricycle driver. Kaya isubong nga ba adlaw sa may bahin sa Iloilo City Council, nagpadulong sa liwat ang mga tricycle drivers ug operators para sa pagpanumpa nila para sa ilabi 3 years nga prangkisa Bombot Siyam. Kag with this one, do nagtindog lang man rin una si Councilor Eli Estante kasi ang information nato na-raise naman yan question sang committee hearing nga ako no kag allowed gid man balang may mga pila ka presidente sa isa ka asosasyon when it comes sabi sa mga ining mga asosasyon sang tricycle drivers Bombot Siyam. Din sa bating pamangkot man gilayon si Councilor Janiyang abi nga si ang may nagpaatag diri ang isa ka operator isa man ka kapitan hambal niya nga ang regarding naman riya sa registration sa MISEC o Security and Exchange Commission hambal sang kapitan nga sadto gid man kuno maayo gid man nga may RI registration pero with this one do hindi man bala sila required Bombot Siyam kay nag-raise diri sang punto man niya si Councilor Nick Baronda nga what if they registered in sila sa second kung anong plastada. Sinagambal din si Councilor Janiyang kung tuod gid man required pag gid man na bala nga i-register sa SEC ining mga tricycle drivers nagsabat diri si Councilor Romel Doron sang nag-raise ini siya sa iya kamot. Hambal niya nga dugi na ang exact words niya diri Bombot Siyam you are making fun of it but you appear to be ignorant. Do ang iya diri nga term is do wala bala naghambal nga ignorante sang layi pero do general din siya nga statement niya sa duha ka mga konsehal. Di nga nakakambal si Councilor Deron nga you are making fun of it. Ano samtang nga palamangkutano ng duha ka mga konsehal nagakinadlaw sila, nagaurok-ok sila kadlaw, anong plastada? Hindi man Bombot Siyam pero ang mga question nila bala ko nga do tama bala ka kumbaga do ka basic bala nga do common knowledge kung tani bala as legislators nga tani ginatun-an nila ang konstitusyon nga ginaobra nila sa sulod ng City Council. Amo nang raise nga punto ni Councilor Romel Doron rason nga tito ulihi naman na-realize rin ni Councilor Janiyang nga do ka negative kit para sa iya nga bahin ining paggalawag o kung paghambal ni Councilor Romel Doron nga ignorante sa ila kung ignorante sila nga duha ni Councilor Eli Estante. Pamatian daw Bombot Siyam ang una diri nga bahin sang nangin diskusyon man sang mga konsihal sa bahin sa Iloilo City Council.
Okay, my question, Mr. Chair, is if the council required them that they have to register with the Security and Exchange Commission or the accreditation sa council. Tanan sila, Mr. Chair, either registered sa SEC kag sa DOLE. Or either. They're required to be registered To be sa legitimately Mr. Chair. recognized, yes, gina-check man nato nila requirements ang toda nila. So, that's all, Mr. Chair. Thank you very much. Councilor Doron. Thank you, Galikapla Lorely. Thank you, Presiding Officer. You are dealing with the different association. Back to the basic vision that form associations or societies not contrary to law shall not be abridged as long as it is not illegal. So anybody can form association whether one or two in one road. They are allowed. You cannot compel them to join in one organization. That is very basic. No? Both of you, no? I am referring to both of you that you review your constitutional law. Your constitution, rather. You're making fun of it, but you appear to be correct. Mr. Chair, I would like to clarify. I'm not questioning about the organizations of to form an organization, but I'm only asking if the council required them, their organization must be registered with the Security and Exchange Commission. That is only my question. That's why you go back to your constitution. The constitution says that you can form any association as long it is not contrary to law. So, is registration required under the Constitution? That's why I'm asking the proponent. That's why I was telling you. No, I'm not questioning, Mr. Chair. But I'm only asking the proponent. Councilor Baras. Tapos na ba siya? Bomot siyam na batian ta ang una diri nga bahin sang diskusyon sang mga konsihal. Ready after this one, lugin pa dayon anay nila ang pagsumpa sa mga tricycle drivers sa abi regarding diri sa ilang nga prangkisa. And then nag-proceed anay sa pila ka mga agenda tapos to medyo naka-insert diri si Councilor Janiyang after sang isa sa agenda manapi nag-indog ni siya. Kag gusto niya ipa-delete sa record sang sekretariat sang sangguni ang panglungsod ining paglawag ni Councilor Romel Duron sang sinaga nga ignorante. Tingin siya kaya diri sa konseho kung nag-recess sila or suspended to ang session sang nag-diskusyon ini una ang mga konsihal. Natukiban nga aras suspension bombot siyam. Kag nga record din man sa SP Secretariat tig-amuto ang mga exact terms sa abi nga you are making fun of it but you appear to be ignorant. Kaya muning gusto ipa-delete ni Councilor Janiyang tiging suportaran ini siya ni Councilor Eli Estante Bombot Siyam kadto na lang sa urual sa diri ang tingog sang konsihal ni Councilor Eli Estante katambal niya na wala sang monopolya sang kaalam o knowledge sa bahin sang Iloilo City Council kasi nagkakadapat nga mag-share gani kuno sang ilang mga sentimento para nga maplastar kung ano din man bala ang nagkalain-lain nating ang gulo sang ginapasar nila nga mga ordinansa sa bahin sang Iloilo City Council. And then, with this one, ni Bomot Shamdo, nangin na emotional madri somehow ang tingog ni Councilor Eli Estante. Pero, with this one, nagsabat rin si Councilor Romel Duron nga nagpanindugan ini siya sa iyang statement kag hindi ini siya kuno magpangayo usang pasaylo Bomot Sham. Pamatian ka bala ang kabahin pagidiri sa nga mas nangin mainit na diskusyon sa tunga nanday Councilor Romel Duron, Councilor Janiyang, kag Councilor Eli Estante. Mr. Chair, I move for the reconsideration and for the deletions of the words of ignorance as stated by our Councilor Duron. His statement about the ignorance, I would like to suggest to delete the statement from the record. This is in referral to item F01 to F04. Mr. As regards to the statement of Councilor Yang, may I know from the Secretariat when those words were uttered by Councilor Duron? Are we in recess or it was during session? It was suspension.
What is the request of the gentleman from Olo? To strike out the term ignorance that you uttered earlier during the discussion. Ignorante? Ano exact term? That was very educational. That ignorance of the law excuses no one from Yeah, compliance. but you did not mention ignorance of the law excuses no one. You just uttered the word ignorant. Yeah, even So you if- said if that I- you do not know, that appears also to be ignorant. Yeah, if you agree, that's my proposal. Oh. There's nothing Please address the chair. Please address the chair, Just councilors. a suggestion, Mr. Chair, if we can straighten out, if there is an objection, we can divide the House if they agree to straighten out the word ignorance. That was uttered during the recess. Yeah, No? and I think not recess. Not recess. There was no recess. It was suspension. No, during the suspension of the Yeah, House rules. that's fine. So, because Striking out lang. Councilor Istandi already mentioned it, then you mentioned again. So it appears that you agree on regarding those Striking what you out call the that? word. Let's order, please. Let's allow Councilor Duron to manifest lang. Anong imong balatyagon sa proposal ni Councilor Yang. Before you respond, please, Councilor Duron, please. But do you agree that your statement is not correct? No, I cannot. No, I think, Mr. Chair, can we go back there? Actually, I'm just asking if the council, they require the organization to register the association to Security and Exchange Commission because as stated by our good Councilor Baronda, there's advantages for registering to the SEC. So Yeah, that's correct. it doesn't mean if you require them to register the Security and Exchange Commission, it means that you are curtailing them not to organize. They can still organize. Again, Councilor Yang, with your indulgence, your explanation was already resolved earlier. Ang pinapamangkot ng the issue on hand is whether we strike off the word ignorance or not, no? Ang imo to explanation sa imo yung manifestation earlier, that's inilang imo lang ni naton, is there ground to strike out such a term that was uttered during session? Yes. Well, I don't think so. We need to strike out that because that is nothing personal. No? That's why, Mr. There's Chair, nothing personal in that. That applies to everyone. Mr. Chair, that is why, if there's an objection, can I suggest to the August body? I think, if I may, Mr. Do you feel alluded to with the term? Yeah. You felt alluded to. Yeah. Kaya bala mo, any of that was said in general, you felt alluded to, insulted. No. And also, we want to get the consensus of our August body. If they're agreeable to strike out the ignorance, the word ignorance. Okay. So I suggest, Mr. Chair, that let the August body decide if they want to strike out the word ignorance. Thank you, Councilor Yang. Councilor Estante, you're recognized. Yes, Mr. Chair, in fact, that question is not directly that they have the right to form an organization. But we are only suggesting for an organization. Now, if we are speaking of ignorance, considering that he pinpointed us to both of us, I think we don't have a monopoly of intelligence here in this August body. And this is democracy. And at the same time, we can lower our tone and not go with our emotion. Hindi ka lang sila nga, since amo kan balaan. But this is an August body. The people is observing us. Di painit mo ya, padala ka sa kaugalingon mo. Hindi. You debate according to what you believe, and I will defend also what I am to believe, what I have to believe. But not necessarily that you force me with your opinion or with your idea or with your citation. No, that's not. So we are offended with the word of ignorance. Putambalon, when I first ran as a councilor of Iloilo, I was also told that we are ignorant, especially with former Kagawad Arman Parcon, that we are ignorant.
against Baya, but this is a collegial body. We are respected. We are voted. We are the voice. We are the representative of the people. And not for your only interest. This is for the interest of the people and not for your own interest. So don't persuade me to follow or to believe what we're saying, since we don't have a monopoly of intelligence. What you know, I do not know. What I know, you don't know. That's it, Mr. President, Mr. Chairman. So, I move with Kagawad Janiyang to delete the word ignorance, Mr. Chair. I always respect everyone's opinion. I may not agree with what you say, but I will defend to death your right to say it. I did not ask you to stop from saying what you want. All I said is, I also express my opinion. Because this is also for the good of everybody, not only for my good, my own good. When you say something, do it properly, at the right time. Not just ask any questions, not related. The main issue here is the issuance of franchise. Others which you want also to inform, maybe there is another forum for that. Like the formation of association, maybe you want to advise the other tricycle operators to form their own association or to join in one association. I agree also with your opinion, but I only quoted the Constitution. So is there something wrong with that? If I quote the Constitution, that is just a reminder. Maybe you forgot something. Because you will appear, you just stand sometimes without knowing what you are saying. So it's a matter of telling also that the Constitution says. I don't say that you will appear ignorant. So what's wrong with that? Is there malicious in that statement? That I'm pointing it out to you, Councilor Yang, you even said, Councilor Yang, you refer to the you call that, you face what? I cannot even recall what I was saying. So wala ito sa malain na. Is there something malicious with that? No. When Councilor Barunda said that there is additional benefit, yeah, that's true, but it should be stated in another forum. Hindi ka ang main issue yan sa franchise. So after anong kwanabi kung sa akin kalawig to nga kada isa mamangkot, muna, why man ka mong ginapunggan, hindi ka mo mamangkot? You ask questions, but the question is the question really directed or related to the issue at hand? Thank you. Yeah. Thank you, Councilor Dron. Yeah, I did. And I don't feel sorry for what I said because there is nothing malicious in that. Oo. Mumbot siyam na batian sa mga kabombo naton ang nangisabkanayman sa tatlo ang mga konsihal sa bayan ng Iloilo City Council. Pero mo ganing hambal ni Councilor Romel Doron, wala siya sa plano magpangayo sang sorry sa duha ka mga konsihal. Pero afterwards, kita nagasapak ini siya kay Councilor Eli Estante, kay Councilor Jan Yang. Si Councilor Yang niya, doon ngirit-ngirit pa. Pero si Councilor Estante, hindi gawa Kay, mo na pagsapak. Ang plastada, sini, di bala ara ang mga tricycle driver? Oo. So, ang ginatalakay sa mga concern nga kung hatagan sila sang prangkisa o kung hindi. Natagan na sila prangkisa. Okay, nahatagan. Nahatagan na sila sa prangkisa. Now, anong ara dira nga ara ang mga tricycle driver para sa ano na? Sa ilang kwan dito bang botsyam, sa ilang niya 3 years na franchise na hindi na siya professional authority, prangkisa na kita hatag sa ila. Sige na pasumpa sila sang amo ni kaning konsubong ang plastada dalim time to bala so ginapakadto kita mga tricycle drivers kaya kinanglan nila magsumpa mag-appear sa banking ng konseho. So amo na bali mo na subong. Now, nagsuggest si Councilor Barunda sinya mas mayo guro nga ang inyo sining tuda iparehistro nyo sa SEC. Oo, kung narehistro gid man or mas maayo iparehistro daw okay. Now, si Councilor Janiyang nagtugda kag namangkot nga kinahanglanon pabala or gina-require sang City Council nga dapat sila nga magparehistro sa SEC.
Oo. Ti, ang sabat ni Councilor Doron, balikan mo kunong konstitusyon nga bisan sinulang kuno way man niya sa kontratsimpo nga makahimo sang grupo, organization or whatsoever dira. Di ba? Amo sina? Oo. Ti, ano ang ignoransang layi ni Councilor Janiyang Abi? Oh. Kay namangkot ka ba lang kung gina-require sang City Council nga dapat rehistrado sa SEC ang isa katuda para sa ila siniiya nga 3-year franchise. Ara bala ina sa ordinansa? Kung ara ina sa ordinansa, kag si Councilor Janiyang iyaway na kabalo, ti si Councilor Janiyang ang may kakulangan. Hindi ba? Ti, sa amusad to nga hugada, namangkot man lang siya. No? Kung ara sa kung kinahanglanon giblati. Anong malain sila dira? Galing ti, ambot kung anong plastada, what's with the Councilor Doron nga do kasubong iya do nagapasingit siya. Sa aton sini nga mga kabumbo. Anyway, ti amo na, basta may panindugan niya si Councilor Doron, sa iya sini nga ginhambal, te napanas to sa records ang ignorante nga terminolohiya ni Councilor Doron? Actually, before pa man ni maglabot tabi sa pag-divide sang City Council, si Councilor Sarabia iya nindugan ini siya nga mga mo sini nga remarks on his behalf iya, ginabato niya kung siya iya hambalan, kay tikit agit man kuno may mga times sang knowledge nga do makaiko sang iyang ego, pero with this one as part sang konseho man sa mga diskusyon nga dapat pamatian man or dapat mangin lapad bala imo nga pag-intindi bala bang motsyam kasi when it comes to emotion dapat indikit pagpangunahan man abi. Pero sang divide abi ang City Council, yun mostly approve man ni nga i-delete na lang sa minutes sang SP o kung sang secretariat ining mga tinagka ni Councilor Romel Doron. Pero nag-object iya si Councilor Rex Marcos Sarabia, pero with this one, nag-proceed naman lang ang deliberation sa City Council sang ibang abi nga agenda, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Angel Pichilgertan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo! Salamat gid Bombo Angel Tan sa imo sini iyang follow-up report. Ti amo nang hambal sini nila bala banwa nga sus Maria kagusip po kagamay kung tani nga bagay gid man mo. No? Kung ginsabat man lang tuyang palamangkutanon abi regarding iya sa kinahanglan gid magparehistro kung out of topic man iya si Councilor Janiyang ti sa iya yang kakulangan nga dapat abi ti tun-an niya anay or i-make sure niya nga ti within sa topiko nga ginatalakay karon sa sesyon, amo inaiya ang iyaman sining ipamangkot, no? Kay ti kon irrelevant man lang ti usik man sa tsimpo tuod. No? Ti pero why na kung tani naglabot pa sa punto nga may mga tinaw na ganay nga ignorante or whatsoever, ti plario kamo nga mga honorable dira sa aton sining mga kabumbo tapos amo sining gwa niya karon. Ti nagpabutyag man sang nagpabutyag man sang tawag si gani sang iya sining emosyon kag nagkomento man si Councilor Ili Istante sa aton sining mga taga Palamati. Ti amakon mus na banwa pertigi janong mga konsehal nato no but kun ang masunod sining mga konsehal anong naman ang ila sining abilidad man. Anyway, sa aton sining iya nga mga kabumbo amo ni kunong hambal nila nga dapat iya banwa kung gusto nimo nga mangin harmonious ang relationship sa mga opisyal sa isa iya ka local government unit, dapat isa lang sila ka grupo. Kung hindi man sila isa iya ka grupo, dapat ang tinutuyo sini nila magpanerbisyo man that is why nga tikon lang taon naton sa pila ka mga kabanwahanan dire sa aton sini nga mga koturan may mga kasubong sini iya nga mga ginapatigayon sini nga mga merger, mga ginapatigayon sini nga pagbahiganay katulad sa banwasang uton.
Oh, ti way kontra dira si Mayor Fusen, pero ang sa Vice Mayor mayara sang kontrahanay dira, makontrahanay si Vice Mayor Neil Olivares kag si former SB member Renren Trespeses. Oh, sandig diri saton sini iyang mga kabumbo kay madlagan kung tani si former Mayor Karina Flores mo. Pero si Mayor Karina Flores gin-oferan nga mangin municipal administrator sa banwa iya sang uton. Pagkatapos may yara sang merger kung sa diin may 3 ka SB member sa grupo ni Mayor Fusen, may ara naman iya sang 5 ka mga SB member sa grupo ni former Vice Mayor Flores. Asubongti ang madlagan Vice Mayor na si BM Olivares kontra niya si SB Renren Trespeses. Sa grupo ni SB Renren Trespeses may 5 sila ka mga SB members dira sa aton sini nga mga taga-Palamati. Para kung tani iya nga wala na sang konflikto sa aton sini nga mga kabombo, may ara man niya sang offer sa kay Vice Mayor Neil Olivares sadto sa aton sini nga mga kabombo nga ma-PCL leader ini siya. No? Sa aton sini nga matag Palamati. Pero why ni matigayon? Ini nga katuyuan, ini nga pag nga merger kung tani sa aton sini mga kabombo para iya nga i-unite ang banwasang uton. No? Sa aton sini nga mga kabombo ti waya nagpasubali diri si Vice Mayor Neil Olivares. Amo ni karon ng sitwasyon dira nga kung tani sa ngalan sang unity, maupdanay na lang sila, matingob sila, no? Ang madlagan na mayor abi si Mayor Fusen, ang iya sining Vice Mayor si SB member Renren Trespeses, kag si Vice Mayor Neil Olivares may SB member. And then later on, siyang inuso bilang PCL president. At the same time, board member dayon eh. Sa aton sini nga mga tagpalamati. Iban pagin sini nga mga sitwasyon bala karon sa mga kabanwanan, puro pasiplatan taman. Speaking of election, check ta bala si Bombo Christian na Lusada, may latest update diri karon sa nagapadayon nga 2024 presidential election dito iya sa may Estados Unidos. Bombo Chris, sa report please come in. Yes, Bombo Cham, diri kita sa nagapadayon nga 2024 presidential election sa may Estados Unidos. Abansi sa gyapon, no? Ining si former President Donald Trump. Si Trump, amo ini ang tiglawas sang Republican Party kag ang iyang kasumpong si Vice President Kamala Harris. So, amo ni ang nagatiglawas naman sa may Democrat Party, Bombo Cham. Sa subong nakuha na ni Trump ini ang swing state nga North Carolina. Kaga projected na siya nga magdaogman sa North Carolina kaga Georgia ang first nga duwa ka mga battlegrounds sa nasambit nga butuhay Bombo o Cham kaga sa subong halos sa dikitay na labla ang resulta sa nga nasambit nga eleksyon. Yari bala recap naton para sa aton nga mga kabombo lakip sa mga estado magluwas tong ginawakal ko kay na nga swing state nga amo ang North Carolina kaga Georgia lakip man sa mga nakuha ni Trump nga mga estado sa Amerika amo ang Idaho, Montana, North Dakota, Wyoming, Utah, Nebraska, South Dakota, Iowa, Kansas, Missouri, Oklahoma, Texas, Arkansas, Louisiana, Mississippi, Tennessee, Kentucky, Indiana, Ohio, West Virginia, North Carolina, South Carolina, Georgia, Alabama, kaga Florida. Usually ang
sa mapa niya Bombo Cham para sa aton nga mga kabombo usually yara na sa mga 80% to 70 to 90% pasaka ang resulta sa nga nasambit nga eleksyon. Amo na nga ginakabig nga sila na ang projected nga winner sa nasambit nga may presidential eleksyon na Bombo Chama. Diri kita sa may kaya Kamala Harris naman niya ang nakuha yang mga estado projected man amo ang Washington, Oregon, California, Colorado, New Mexico, Hawaii, ang New York, Connecticut, Massachusetts, New Jersey, Virginia, ang Illinois, projected man na makuha niya Minnesota, ang Maine, ang Vermont, New Hampshire, ang Connecticut, Maryland, kag amo pa na Bombo New Mexico, kag amo na Colorado. Amo na ang perso subong ginahulat-ulat pa ang Minnesota kaya ra pa sa may 65% ang nasambit nga botohay. Medyo nagatupong-tupong man ang resulta sa eleksyon nandaya o kung nabotohay sa nga nasambit nga US presidential election sa tunga nandaya Harris kag Trump. Pero atago nato na sa aton nga mga kabumboti amo ni ang electors ni ang mabuto ya sa nasambit nga pag presidential election kag kinahanglan gid lamang may ara sang kabugusan mo nga 538 ka electoral votes agud mangin presidente sang Estados Unidos. So ang isa ka kandidato ang nagakadapat nga magkuha sa nga makukuha at least 50% plus 1. Ang 50% plus 1 that's equivalent to 270. Amo na ang dapat niya nga makuha. Pagkatapos hindi pero projected panado kung may magdaog ni sa ilang duha ang ginatawag pa ni presumptive president because ining nasambit nga mga electors para sa aton ibalos ang aton nga mga kabumbwa magaboto pa ni sila sa Disyembre 17 ha, hindi pa ni subong nga adlaw Nobyembre 5 didto sa maya Estados Unidos. Miyara ni sila actually sa nga tubtob sa December 10 agod na ma-finalize block mayara sila sa nga reklamo kaga sa December 17 ang electors amo nang boto para sa presidente Bombo Champ kag para sa aton nga mga kabumbo kaga sa bag-o gid lamang nagsulod nga balita kaangot man na sa nasambit nga eleksyon kay siyempre magluwas ni sa may presidential mayara man sa nga senatorial kaga peso sa aton sa Pilipinas may senatorial man sila kag mga kongresyonal bala nga mga pwesto nga ginabutuan sa subong bagog lamang nagsulod nga balita ng Republicans na angkon ang US Senate majority sa 11 nga tion sa sulod sang 4 ka tuig. Ang Republican amo ang mga kaupod bala ni former President Donald Trump Bombo Champ para sa aton nga mga kabombo. So balatayan pagidayban pagin nga balita, iban pang updates sa nagapadayon nga US presidential elections. Ini si Bombo Christian Chanova Losada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Christian Losada sa imo siniyang nga report. Bantayan ang dugang nga mga impormasyon at tutok lang diri sa pagpangalagad sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program. Kaupod naman sa kay Tita Regine. Isi Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
Utan kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for November 3 to 9, 2024. Ang Rock Station Band ang saliwat puno sang excitement nga maghatag sa inyo sang One Great Musical Blitz sa concert at Plaza. Blasting off alas 6 ang gabi sa November 9, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo. Special edition mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa masuki sa Plazuela de Iloilo. Sa November 10, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw, alas 11 sa aga. Sa tiyon sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga magpadala siya sa madamo nga mga anghel agud pahumukon ang tagipusoon sa mga lideres sang conflicting nations para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Ang pinakauna nga nahuman nga sementado nga karsada sa Pilipinas amo ang ginbansagan Montinola Highway nga nagalaba halin sa Forbes Bridge padulong sa Haro Plaza. Nahuman ini sadtong 1910 sa idalom sang administrasyon ni Anay Iloilo Governor Ruperto Montinola. Ang semento nga gingamit sa pagpahuman sang karsada ang imported pa halin sa Japan. Ang taytay nga human lang anay sadto sa kahoy kag kawayan ang ginilisan man sang konkreto nga istruktura kag ginpangalanan nga Forbes Bridge bilang pagpasidungog sa American Governor General nga si W. Cameron Forbes. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yari ang pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam.
Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipuson, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsahon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon. Bangod ang iba nagakaon sang. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome sa Kahapon Lamang program. And today, it's the 6th of November 2024 sa ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Abaw sa linya sang 4 na kita, 49 days before Christmas. Ay, nako, hindi lang mabalaan, no? Next time na pagbugtaw natin, basta Christmas Day na. Anyway, well, today, ginamonitor man nato, no? Ang presidential elections nga ginahiwat dito sa Estados Unidos. And who knows, basta i-break in ang balita sa aton kung sino na ang mga official. We'll just be on standby, kag monitor lang gid sa gihapon. And for the meantime, samtang nagahulatilat kita sa mga updates na tuoy sa dira mga kabombo, syempre magalingaw-lingaw kita sa ating mga istorya dili para sa inyo sa Kahapon Lamang program. Ganing sugudan ta na ang tanan. Here's Kija Velez para sa inyo with the song Ikaw Na. Good afternoon again. This is Tita Regine. Welcome sa KLP. Ito ka na naman muling kumapatok sa aking puso. Mag-ibig na kay kulito, puso't tila di ka na bago. Di sa pinagkakait, maligayang minimithi. Ayoko lang masaktan ka muli at bumalik sa pagkakasawi. Eto'y abay alam mo, kita espera. Hindi ko razon. Eto'y abay alam mo, kay Dalia.
inspirasyon na vida. Kung cuidado era ko, mi corazón contigo tama. Oh, era tuya. Huwag sanang magmadali sa papitigaan at puso. Kung bubuksan kita muli, sana'y bumalik ng iyong ngiti. Tuya ba el amor que te espera desde mi corazón? Tuya ba el amor que hay dalia? Inspirasyon na vida. Con cuidado era con mi corazón contigo tama. Oh, era tuya. Kung tayo na nga ba ang nakatadhana na magkasama habang buhay, walang bibitiw kahit ano pa ang hamon sa mga nagmamahalang tunay. Ikaw na nga bang pag-ibig nang hinihintay ng puso ko? Ikaw na nga bang pag-ibig na magbibigay ligaya sa buhay ko? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Alagaan mo sana itong puso kong nilalaan sa'yo. Sana, ikaw na. Sana, ikaw na. Sino na nga ba? Ikaw na kaya yan? Kamala Harris or ikaw na yan? Donald Trump ang next na magiging president sa Estados Unidos. Tuto kita mga kabombo while nga nag-enjoy sa mga istorya diri sa kahapon lamang program. Sa inyo man yung mga stories nila, pwede nyo ma-email ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or write it down and then you send it sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Let's go straight sa pagbasa sa ating mga istorya. May 70th story diri sa aton. Wow, humahabol. Si Miss G. Dear Tita Reg. Good afternoon to all KLP lovers, listeners, and letter senders. Mayong hapon man sa imo tita, kag sa mga suki muda, mga KLP buddies ko. Hello sa inyo. Ita ang share ko today, short lang ni. Wow, last Sunday may sports fest kami. Since I wanted to have fun, kag maghulag-hulag, naghampang ako badminton, tita. Pero a night before sina, I went swimming pa. Bonggo sa iyay. Mga 11:30 p.m. hasta kaagahon. Night swimming si iyay. I wait. Hindi ganito swimming kay I can't swim. Pahulom lang sa pool. Nagmuni-muni, muna-muna, muto-muto. Haha, char. So, nagsalom-salom man ako tita, salom butwa, kanami isang tubig. Clear, kag malimpyo. At that time, wala man may nag-check-in sa resort. Kami lang sang friend ko.
Sa Lactod, mga 3 a.m. na kami nag-sleep. By the way, amo ni siya ang resort nga gin-mention ko sadto sa story ko, nga upod ko man ang duwa ko ka friends tita. Ano gani? Nalipat na ako. Anyway, bali amo ni siya ang pinakauna nga resort sa Gimaras Kuno, Tita Regine. Adali, putik mo sakon. Anyway, pagkatapos sang aga, halin sa resort, ginlakat lang namon, pakadto sa pantalan. Tapos bugat pa akong bag. Medyo layo, tita. Sadya lang, kay while walking, may nakita ako, 20 pesos. Ginaparamdom ko kung masakay kami, kag ipleti ko ang 20, kaso mas nami mag-exercise, kay mga 6 a.m. pa lang ata to. So amo to, nakalabot gid man kami sa pantalan, kag nakasakay sa fiber boat. Fast forward, naghapit ako anay sa balay para maligo kag mag-ilis before magdiretso sa venue sang amon nga activity para fresh ang beauty ni Iyay bisan wala gawa tulo. So actually, late na kami sang friend ko kay tinagbiyahe pa kami. Pag-abot namon dito tita, nagpahuway-huway kami anay kadali. After pila ka minutes, naghampang ako badminton. Badminton. Naghampa ako badminton, mga 30 minutes sa ata. Then, ginpamalhas ako tita, pati hita ako kag ilokers, o feeling ko daw gahulas. Iunes. Kag nagapalamula aketch, baw. First time ko nabalhasan sa amuto after a very long time, tita. Sangging kapoy na ako, nag-stop ko, kag nag-lunch. Samtang nag-lunch ako, doon nagahanas pang akong pagginhawa, tita. Kag nagakurog tuhod ko, kag iban nga kaunuran. Haha, sugars. Budlay, gali maghampang sports kung wala naka-warm up or naka-stretching. Why, kung naubos akong food, so gin-share ko sa ibang tita, pero hindi isalin, ginpabuhinan ko lang. So, abi ko, ubos ko daan, lapad mata, gali, ay nako. So, gutom ko actually pag-abot dito, pero paghampang ko, nadula na. After namon kaon, nag-rest kami, kag nag-ilis ko, kay basa na akong bayo, kag basi bahoers na si Iyay. Kuya man ta, basi hambalanta ay guwapa, pero baho, choslan. So, sa nakailis na ako, tita, nagpahuway-huway naman ako, kag naghampang liwat, badminton, mga dali lang, kag naglantaw kami, basketball. Siyempre, isa sa mga players to si Mr. D, pero wala, ako nag-cheer, tita, kay do kalampa, do lampa si iyoy niyo. Tanda man siya mag-shoot, kaso may times na kabus. Well, dugay man siya, wala naka-basketball, abi, that's why daw medyo jugel siya magdalagan. Katunto si mo. Jugels means bading o gani ausos. So luya si iyoy pero gwapo siya sa layo. Sa layo lang galing. Do si Sam Milby. Pero sa lapit do si Sam Bill. Sam Bill. Ay about sa mo da Miss G. Chikalungs. So abi na mo may basketball man ang girls. Ma-join man ako tani, bisan daw kaladlawan, tsura ko magdalagan-dalagan. Mayo lang, wala na dayon, kay wala na tiyempo, kag managpauli na. Baw, pagkagabi, tita, feeling ko, dogin balda ako. Grabe pala nakit sang lawas ko. Sakit akon abaga, balikawang, legs, kag likod. Tapos to hindi ko matikang akong tiil, maglakat ko, kadahulag ko, agay-agay. Ouch! Whew! Haha. So, ano pagidayhan? No? Kung naka-basketball kami, basi hindi na ko kabangon. Feeling ko daw 80 years old ang lawas ko, tita, that time. Daw malola G the second na ko. Do sobra, isa ka dekada, wala naka-exercise, ay maan. Maayo lang, nakuha man after pila ka days. Na-realize ko dayon, nga need ko na mag-exercise or mga physical activities, hindi lang para in good shape, kundi para man sa health. Baka kabudlay, wala exercise, nagakamaguhan lawas ta. Well, ano expect ko, kay obra ko pungko, naog maligo, kag makaon, then tulog, tapos pungko naman liwat. Takop ko na ni tita,
Salamat gid sa pagbasa. Halong always. God bless. Hugs. Love. Miss G. Hi, nako Miss G. Grabe ka lang mga aktibidades mo yay. No wonder, no? But I'm sure nag-enjoy gid ikaw. And the first time ever nga nagparamalhas ikaw. Balanon gid, no? Kung sinong ara, permi lang sa sulod balay. Pungko kaon obra. Hala. Di mayo man na, kagkabay, no? Nga, magsigisigi na ina. Find time. Bisan walking-walking lang da. No, para bala nga makahulag-hulag lang gid ang aton nga lawas. Sige, very young ka pa. Pwedeng magbanat-banat ng buto, o di ba? At the same time mag-enjoy. Anyway, thank you so much gid sa imo Miss G. Ha, ano tong resort? Balaan ko man na, tutulan ko man na. Anyway, 34 minutes after 2 o'clock, panubalik kita with more stories para sa inyo, mga kabombo. Kaupod nyo sa gihapon. Si Tita Regine, magabalik ang KLP pagkatapos ng pinaka-importante ng mga pahibalo. Ang cabbage o polio masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Hindi pagpakanabua ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ng kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulhaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid sang serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon, ilabi na kung mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kun tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo
ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 bar examinations. Natapos niya ang Associate Degree in Arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abuga siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man sa regalado nga eksperto sa patag sang criminal law. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool ukon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupot sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga andan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Hindi lamang sa genes o kuntugas ng katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung killing properties. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balat. Tapos makalipas sa alas 2 sa hapon, continue kita sa atong nga mga istorya diri. Here's one story from Black Widow sang Pavia. Dear Tita Regine. Maayong hapon sa imo kasi tanan nga katapos ang Bombo Radio, sa mga listeners, mga senders, kag avid fans ng Bombo Radio. Good afternoon sa tanan. Ang sulat ko about sa agot ko nga bata nga babae nga si Neni. Sa subong, 37 years old na siya, birthday niya October 26. Apat kami actually, puro October. Ako, si Toto, kag si Nonoy, lain-lain ang petsa. Kag may duha na kabata si Neni, 7 years old, kag 9 months. Sa Jensen sila nag-e-estar. Kag sa subong, OFW siya sa Hong Kong. Mabuot si Neni nga bata, kag mapisan nga mag-eskwela, kag with honor siya permi. Sa ulihi, nawigit siya sa top 10 sa elementary.
Kag subong ko lang nabalaan ang iyang rason nga ano pagtuon niya kuno sang maayo kay permilang gyera sa balay. Pero despite sang tanan, okay man iya grades, hasta sa high school siya. 4th year siya sadto diri na sa Iloilo, kag ako gaobra na sa hospital. Pag college niya, nagpa-enroll siya sa isa ka private nga university, nagkuha sang social work kag may benefits ang bata ka empleyado sang hospital nga ginobrahan ko, half sa tuition fee. Hasta si Neni sa 2nd year college kay hindi ko nagid masarangan magbayad sa iyang tuition fee. Wala gid ako hulman sang time nga ato kay napilitan siya maguntat kay tungod sang maintenance si Nonoy nga tag 4K ang bulan sadto. Hindi kaya ng powers ko, Tita Regine, sa kagamay kasweldo ko. Kung palabihon ko si Neni, paano si Nonoy? Kay need niya gid maintenance. Kay kamahal sang iya bulong. Nagambal si Neni. Todo gid daw na matyan. Nagambal siya, no? Todo gid. Daw na matyan. Kay hindi niya mabaton. Kay hindi siya kakuha exam. So naghibi gid siya. Kay wala ko kakita hulman inugbayad sa tuition. Naakig siya todo, kag wala na pungga na iya nga baba. Nagambal siya kay Nonoy nga, ikaw abi, nagmasakit-masakit ka pa, hindi na ako ka-eskwela sini. Kag hasta ako tita, ginhambalan niya man, nga sa agad ka mo bata-bata, kag hindi niyo mapa-eskwela. Dugangan niya pagid nga si Lola, may kwarta. Tani maayo lang, magpahulam, ibang tawo. Si Lola may kwarta, tani, maayo lang magpahulam ibang tawo. Kag sa mga utod niya, kag ginablos niya. Pamasol gid si Neni. Do kinumo sa akong dughan, sang kasakit sang ako nabatian. Kay luyag ko tani, makatapos siya college. Kag naglakat siya sa iya amiga. Dito siya nagpalipas ang iya kalain sang buot. Ginatawgan ko man ang amiga niya kung okay lang si Neni. Makaligad ang pila ka bulan, nagpuli si Neni sa balay. Mag-DH siya sa Singapore. Hambal niya. Sa tumingang time, may placement fee, sobra 100K, mga 2008. Gin salary deduction niya, apang wala siya katapos contract niya, kaya hindi siya kaagwanta, kadua ka bata, bantayan. Puro lalaki, gagmay pa. Nagpuli siya, natuigan man, kag magbalik, pero before sina, nag-estar siya sa magulang ko. Pero daw hindi sila magkasundo sang iya mga pakaisa nga duha nga sa subong puro na mga nurses. So nagpa-Hong Kong man siya kagambot nga nakakita man ako sang hulman sa mga paisa ni tatay nga mga seaman diri sa Iloilo. Inug down niya sa agency kag inug pa medical. Ang gidbayad niya sa agency, naghulam kami sa lending. Pagkaimpas niya, ginambalan ko siya nga siling ko may gamay-gamay diri nga boarding house, kawayan ang balay, gatapik pa, pihak nga balay diri sa railway, squatters, guwa namon. 50K gid ang baligya. Arkila gihapon kami sa railway, 700 plus yearly. So ginloan na naman ni Neni 40K, kinbayad ko na lang. Ang kulang, gin-staggered ko para hindi na kami ni Nonoy mag-board. Pero doga sabat sa lawas ko, maluya. Kagula ko gana magbakal. Pero ginbaydan ko gid, kagin paperma ko tag-iya ka balay, nga nakakuha siya sa akon 50K tanan. Gali, kay after 3 days, naghutik ang coworker ko, may ara gali 30K lang. Balaklon, isa ka baralayan, iya ka amigo niya sa government man gihapon, sa city, ara lapit sa isa ka university. Wala na kukuhaan kwarta pa. Nanugunan ako, wala ko nabakal ang sa city, kay gina-award ka gobyerno, tani sa ulihi. Isip ko, sige lang, diri kami sa railway, sa wala ko istaran, diri sa Iloilo. Apa ang kabuhi diri sa railway, sa pagkabudlay. Kaya ang kaingod namon, baw permilang ga video kay. Mga palawubog gali sila ya, sa pagkagahod, every week gid na. Sa Singapore iasawa, kagaingod namon nga bata ka ginbaklan ko ka ilistara namon. Kisa ginakaduan sila ka pulis, agud pa untaton video kay. Kisa mga dungol gid, patalikdon lang nila pulis kay si kapitan kagabiret kanta.
Bisan ga COVID sad to. Tigahipos lang ko. Bisan ga ugtas. Kay ga-connect ko sa ila tubi kag kuryente. Wala ko ginpakayo atop ko. Kawayan gihapon. Kay nalasay ko mag-estar sa diri. Kagahod. Sa subong medyo okay naman sila. Mag 10 p.m. gauntat man video ke. Pag Bagyo Odette, naglinupad ang scene ko. Nagbakwit kami. Pihak balay. Nakulbaan kami ni Nonoy, hambal ko, kanami, nagidipuli, kung may pulian. Kaya wala bagyo to sa Coronadal, sa Mindanao. Binaligya abi ni nanay, amon ilistaran didto, kay iya man tulupa. Wala na himuan deed of sale sa iya, kag ang bili, 30K. Inatag niya sa magulang ko nga nurse. Diri abi sa Iloilo ko mag-estar, may bintaha, kay diri mga doctors ni Nonoy, kagisa may free medicine pa. Balik ko kay Neni, nga wala may nasuptan si Neni sa Hong Kong. Kaya ang iaamay sa Mindanao, naluoy siya, ginapadalaan niya man kwarta. Kisa, tiki maniwang na. Wala na ako ni Neni ginatagaan kwarta, kay ato sa amay niya, kag puro lang siya loan sa Hong Kong. Hasta sa napatay ang iaamay. 5K halin kay Neni, kay didto ginhaya sa mga hinablos niya sa baryo, sa sentro, sa Mindanao. Ginpulian ko man, 3 days lang ko kay si Nonoy na balikdan ko, kay binilin ko magulang niya. Pag 30 years old ni Neni, ginambalan ko siya, mamana na, kay budlay magbata, kung lampas na sa 30 to 40 years old. Tiyang baka magulang ko, wala niya ikaw na plastar, mamana na bata mo. Sabat ko, ginsugo ko. Nag-try si Neni school sa Jensen. Right? Amo na ni, subong? Okay, on standby, dali ang gid mga kabombo. Siguro balikan to na lang ni ang sulat diri sa aton ha, ni Black Widow, because on standby right now si Bombo Christian sa update sa US elections. Good afternoon, Bombo Christian. Tita Regine, para sa aton nga mga kabombo nga nagabantay sa 2024 United States presidential elections. Mag-ugid lamang minitinit nga balita, daog na bilang presumptive president. Ining si former US President Donald Trump para sa aton nga mga kabombo. So Trump is back, Bombo Tita Regine, para sa aton. Yes. Back, get the back, no? Oo, back. Okay. Para ini sa mga Republican na nga mga loyalista at nakakuha sa presumptive pala ni Tita Regine ha, para sa aton nga mga kabombo at tagon nato. At simpre may ara pa sang matabo nga may binutuhay mo sa may December 17 ang mga electors, pero asa naman niya presumptive president bali para sa ibalo sa aton mga kabombo si Trump. Former US President man isa amo ng tiglawas ng Republican Party, kasumpong ini si Vice President Kamala Harris nga nagatiglawas ini sang Democratic o kuna mga Democrats. Si Trump nakakuha sang 277 ka electoral votes, samtang ang iyang kasumpong naman ang si Vice President Harris nakakuha lamang sang 226 ka electoral votes para sa aton nga mga kagadiri kita sa para sa mga boto bala sa ibalo sa aton nga mga kabombo, number of votes naman niya ha. Nakakuha si Trump, nagapasulod pa ni siya, ongoing pa ni sigapon ang pagsinulod sang boto, although nagdaog na ni sa bangod kinahanglan sang 270 gid lamang ka electoral votes agod magdaog bilang isa ka presidente sang Estados Unidos nga 270 para si balos ang aton nga mga kabombo, kay dinhi sa usual nga eleksyon bala, ordinaryong eleksyon, unlike diri sa may Philippines nga popular votes ang ginabasihan. Dito sa may Estados Unidos may ginatawag ni sa ilang electoral votes. So may ara sa 538 na ka mga electoral votes agod mangin isa ka president. So kinanglanyan ni siya sang 50% plus 1, that's equivalent to 270. Kay 50% sang 538 is equal to 269 plus 1, 270. Si Trump nakakuha sang more than 50%, 207
37 Bombo Tita Regine ari bala pamatian naton sa subong ang campaign co-chair Cedric Richmond ang supporter ni Klaw ay man pamatian na losing candidate no ni incumbent US Vice President Kamala Harris nga amo subong ang kasumpong ni Trump Tita Regine pamatian naton bala ang kasunod man sa kapaslawan nila nga magdaog sa presidential elections. All right. Good evening, HU. I want to say good evening to all of the Harris campaign, the campaign family. Thank you for all that you have done. Thank you for being here. Thank you for believing in the promise of America. We still have votes to count. We still have states that have not been called yet. We will continue overnight to fight to make sure that every vote is counted, that every voice has spoken. So you won't hear from the Vice President tonight, but you will hear from her tomorrow. She will be back here tomorrow to address not only the HU family, not only to address her supporters, but to address the nation. So thank you. We believe in you. May God bless you. May God keep you. And go HU and go Harris. Thank you all. Nabatian na Tita Regine para sa aton nga mga kabombo ang campaign co-chair ni Vice President Kamala Harris para sa aton nga mga kabombo nga amo ni sa ang tiglawas sa nga Democratic Party para sa aton mga kabombo. Recap bala Tita Regine kung paano nagdaog. Okay, sige. Oo. Go ahead. Tita Regine, siguro tugyanan na naton sa aton nga Bombo News Center sa paghatag sa nga duga nga detalye sa sining iliher kaya President Donald Trump bilang bag-o nga presidente sa nga Estados Unidos, presumptive President Tita Regine. Sige, maraming salamat sa imo Bombo Christian Lusada. Kag shift kita dito sa Bombo News Center, ang aton nga Bombo News Network. Good afternoon. Yan yung kanyang grupo, Republicans naman, mga kabombo. So yan yung naging pag-usad ng tuloy-tuloy na pagtutok natin dyan sa US presidential elections. At this point, may mga pahayag na ho itong kampo, itong si Vice President Kamala Harris, bagamat itong si Harris ay hindi pa ho lumalantad at lumalabas para personal na magbigay ng kanyang talumpati o kanyang mensahe doon sa kanyang mga supporters at hinggil nga dito sa naging kinahinatnan ng eleksyon dyan po sa Amerika. At ating papakinggan mga kabombo yung mga bahagi ng pahayag naman ng kampo nitong si Vice President Kamala Harris kaugnay nga dito sa development dyan sa US presidential elections. Pakinggan natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang statement mula naman sa kampo nitong si Vice President Kamala Harris. Good evening, HU. I want to say good evening to all of the Harris campaign, the campaign family. Thank you for all that you have done. Thank you for being here. Thank you for believing in the promise of America. We still have votes to count. We still have states that have not been called yet. We will continue overnight to fight to make sure that every vote is counted, that every voice has spoken. So you won't hear from the Vice President tonight, but you will hear from her tomorrow. She will be back here tomorrow to address not only the HU family, not only to address her supporters, but to address the nation. So thank you. We believe in you. May God bless you. May God keep you. And go HU and go Harris. Thank you all.
Mga kabombo, mga ka-Star Nation, yan po ang statement. Galing po yan sa kampo nitong si Vice President Kamala Harris at yan ay kaugnay pa rin doon sa pagtutok din nila dito sa resulta ng eleksyon, bagamat may mga hinihintay pang bilang. Sinasabi nga ng ilan sa mga election analyst na indirectly ito yung kumbaga masasabi na parang nagkukonsid na yung kampo nitong si Harris, bagamat may mga hinihintay pang bilang. Yun nga lang, bakas doon sa naging laman ng mensahe ang ilang mga kataga, kagaya ng haharap bukas para i-address yung kanyang mga supporters dyan sa area, kaugnay pa rin doon sa naging takbuhan nitong halalan. At of course, may mga iba ding paraan ng pag-aabang naman yung kampo ng Republicans sa pangunguna nito si US President Donald Trump, at maya-maya mga kabombo, papakinggan naman natin yung kanilang kampo dito sa tuloy-tuloy nating pagtugaygay sa mga kaganapan dyan sa Amerika. At yung ating Bombo International News Correspondent, i-check natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, sapagkat importante malaman natin yung aktual na mga development dyan sa ground, kung ano na nga ba nangyari. Dahil maliban nga dito sa presidential, vice presidential, pati ho yung mga mambabatas nila ay kabilang din ho sa eleksyon po na ito. At lumalabas sa mga initial information na makukuha ng panig ng Republicans ang kontrol sa mataas na kanilang kapulungan ng kanilang Kongreso. Ibig sabihin, yung Senate panel o yung Senate level ay mapupunta doon sa control ng Republicans. At yan yung talagang very crucial, sapagkat sa makailang pagkakataon nga mga kabombo ay ito yung pinanggagalingan ng puwersa na minsan ay lumalaban sa nakaupong presidente, and at the same time yung lower house. Very important din yung lower house, sapagkat doon ang gagaling yung mga itinutulak na batas ng isang presidente. Ika nga, itong legislative agenda ng isang presidente ay sinusulong sa pamamagitan ng mga kaalyado niyang mambabatas doon sa lower house, and of course dapat may concurrence ng panig po ng Senado pagdating naman ng oras na kinakailangan din mahimay ang naturang mga legislative agenda at iba pang mga panukala doon naman sa level ng upper house. Kaya ho mga kabombo, ito yung naging crucial na bahagi sa pagtutok natin. Initially mga kabombo, inilampaso nga nitong si US President US Vice President Kamala Harris ang kanyang katunggali na si Trump sa initial result, yung nanggaling ho ito doon sa California, but later on nakabawi agad ito hong kampo ni Donald Trump, at malaki yung naging kalamangan at hindi na ito nahabol pa. Labis nga na yung mga naging suporta ng mga butante sa naturang estado kay Harris, kung saan ay pagpasok ho ng 50% vote counts ay nakalamang itong si Harris. Kung napansin po ninyo sa data natin kanina, 2 milyong boto yung bilang nakatumbas ng naturan hong figure na nanggaling dyan sa may area ng California, at isa sa pinakakilalang blue state o Democrat state dyan pa rin sa Estados Unidos. Dekada na kasing bumoboto ang Democratic Party na yung mga tao doon para sa Democratic Party, at yan na talaga yung kanilang naging identity sa mga nakalipas na pagkakataon. Sa katunayan nga mga kabombo, huli itong bumoto ng Republican noon pang 1988 presidential election, kung saan ay nahalal naman itong si dating US President George H.W. Bush, mga kabombo, kung inyo pong nare-recall. So iyan yung ilan lamang sa mga interesting parts nitong pagtutok natin sa mga development dito sa US presidential elections 2024. At mga kabombo, bilang pagbabahagi na rin mula ho noong yung panahon na ating binabanggit, ay pinili na ng California na maging ang kanilang presidential candidate na kakatawan para naman sa kanilang panig mula sa Democrat. So ito yung naging takbo ng naturang estado, at yan yung isa sa mga inabangan kanina. Kaya lang, hindi ho ito naging sapat para mabuo yung figure para naman maging pabor dyan kay
Vice President Kamala Harris. So ito nga yung existing figure, babalikan lamang natin para dun sa ating mga late tuners, mga kabombo. 266 ang hawak na figure ngayon nitong si Vice President Kamala Harris, habang 277 votes ang hawak naman ni Donald Trump. Pero ito ay dahil raised to 270, lagpas na ho yung figure na hawak nitong si Trump doon sa kanyang katunggali na si Vice President Kamala Harris. Malinaw ho, mga kabombo, kung pagbabatayan ng naturang figure, mayroon ng bagong presidente ang Estados Unidos. At ito ay nagbabalik itong si President Donald Trump sa pwesto, at yan ay muling manunungkulan, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Pero alam nyo ba, isa pa sa interesting part nitong US presidential elections, gumastos pala itong dalawang kandidato na ito ng napakalaking halaga. No? Gumastos po itong si US President o presidential candidate, ngayon hanggang ngayon candidate pa rin, sapagkat hindi pa ho na-announce ang kabuang figure ng bilang ng boto, at hindi pa rin naman nag-concede ang kanyang katunggali. At maging itong si Kamala Harris ay gumugol din ng malaking halaga, merong kabuuan $3.5 billion sa kanilang election campaign. Ito, mga kabombo, dahil dito ay ginawa nga yung mga pangangampanya ng dalawang kampo, at sinasabing ito yung pinakamagastos sa kasaysayan ng Amerika. Dati, simple lamang ang mga pamamaraan, pagtawag sa telepono at pagsasagawa ng mga meeting di avance. Pero itong mga nakalipas na pagkakataon ay kakaibang atake ang ginawa ng dalawang kampo, dahil nga sa ilang mga konsiderasyon na rin. May mga celebrities na palaging kasama sa kanilang mga events, at batay nga sa record ng International Organization on Financial Times, at tumanggap itong si Harris ng nasa $2.3 billion ang pinag-uusapan ho rito, mga kabombo. Mula yan sa kanyang mga supporters, mga donasyon, at gumastos naman ang kabuang $1.7 bilyong. Imagine, ang katumbas ho ngayon ng isang US dollar ay nasa 58, mga kabombo, mga ka-Star Nation, dito sa Pilipinas. Ang kampo naman itong si US President Donald Trump, tumanggap raw ito ng nasa $1.8 bilyong at gumastos ng nasa 1.6 na bilyon. Halos konti lang yung natira, mga kabombo. Mula doon sa mga donasyon, halos na ilabas ito ni US President Donald Trump yung kanyang receive na mga donasyon galing sa iba't ibang sektor, galing sa iba't ibang individual na tumulong po para sa kanyang kampanya. Malaking porsyento ng ginastos ng dalawang kandidato, mga kabombo, napunta yan doon sa kanilang advertising. Ang pondo na ginamit para naman sa pangangampanya ay mula yan sa mga personal na donasyon, pondo ng partido, at yung pondong nalikom sa pamamagitan niya ng mga political action committees na siyang humahawak po ng naturang kampanya ng dalawang panig. Sabi nga nila, naging effective naman dahil talagang naging very popular itong dalawang kandidato na ito. Kung pagbabatayan daw, yung mention sa pamamagitan ng internet, talagang very popular. Yun nga lang, positibo man o negatibo ay tumatatak yan at nairirehistro sa record bilang mentions, at natutukoy ito ng pabor doon sa isang particular na kandidato for popularity purposes. Pero yung pag-convert into votes ay ibang usapan yan, mga kabombo, dahil electoral votes ang pinag-uusapan dyan sa Estados Unidos, at mainam na mamaya ay paliwanag sa atin ng isang eksperto pagdating naman sa usapin ho ng mga proseso at pamamaraan ng eleksyon at mga legal na usaping nakapaloob pa rin dito sa US presidential elections. So, mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang naging statement nga ng kampo nitong si Vice President Kamala Harris ay bukas lalabas itong si Harris para maglahad ng kanyang mensahe para sa kanyang mga taga-suporta. Kung matatandaan din nyo, mga kabombo, mga ka-Star Nation, nung panahon na lumaban itong si Hillary Clinton na dating United States Secretary of State, ay 2 araw makalipas ho ang eleksyon, saka siya lumabas at nag-concede, nagpalabas ng kanyang mensahe
ng kanyang pagkabigo at pag-amin na ang nanalo ay yung kanyang katunggali. So ito yung nakikita ngayon na mga senaryo dyan pa rin sa patuloy na pagtutok natin sa mga kaganapan sa Estados Unidos. Tandaan natin na ang figure na hawak na ngayon ng dalawang kampo mga kabombo, kagaya ng ating ipinapakita sa screen doon sa ating mga late tuners, lalo na sa pamamagitan ng Facebook Live, ay 226 ang paraho kay Vice President Kamala Harris, habang 277 naman ang para dyan kay US President Donald Trump sa race to 270 na bilang na kinakailangan ho nila para naman matukoy kung sino nga ang panalo o susunod na upo dyan sa White House bilang presidente ng Estados Unidos. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, oras natin sa buong kapuluan, 9 na minuto na makalipas ang 3 ng hapon at katumbas ho ito ng madaling araw ngayon dyan sa Estados Unidos. Kaya ho ating tayo makikipag-ugnayan pa rin doon sa ating mga Bombo International News Correspondents para ho sila mismo maglahad ng mga karanasan nila kung paano ho sila bumoto at kung paano ho sila obserba dito ho sa US Presidential Elections 2024. And of course, kung ano yung mga unusual. Dahil kanina may mga reported incidents din na meron hong magsisilbi bilang election officers doon sa isang particular na lugar, pero na nagkaroon ho ng incident at nalunod yung mag-asawa na opisyal ng election body dyan sa Estados Unidos. So, ganun ho yung nangyari mga kabombo, mga ka-Star Nation. Kaya naman, meron pa ho tayong mga reports na tinatanggap ngayon mula sa ating mga Bombo International News Correspondents na nagsasabi ng iba't ibang kwento na nakapaloob sa kabuuan ng pagtutok dito mga kabombo sa US Presidential Elections. At sa puntong ito ng ating hong special coverage ay kapiling na natin sa ating linya ng komunikasyon via Zoom ang ating hong Bombo International News Correspondent. Kanina kasi nababanggit natin yung Pennsylvania na isa ho sa talagang nagdala dito kay US President Donald Trump ng malaking bilang ng boto. 19 electoral votes kasi yung nandyan. So pabatiin natin sa mga taga-subaybay ng Bombo Radio Philippines. At ito, ang ating Bombo International News Correspondent, Ginoong William Di Maisip. Welcome muli sa Bombo Radio Philippines. And kumusta na ho kayo? Check natin yung signal ni Attorney Di Maisip, mga kabombo, mga ka-Star Nation, sapagkat importante marinig natin ang malinaw yung mga saloobin niya, sapagkat personal siya na tumutok dito sa eleksyon po na ito. At yung mga development dyan, mga kabombo, hindi ito nagtatapos pagkatapos mong mag-cast ng vote, dahil syempre yung bilangan kung sino yung nagiging o sino leading dyan sa halalan, syempre, importante mga kabombo kung sinong lumalamang ngayon. O kanina, ito yung figure. So, may paghahambing po natin yan sa tuloy-tuloy nating pagtutok mga kabombo, mga ka-Star Nation. Okay, Ginoong William Di Maisip, welcome back. At kumusta na po kayo? Anong oras ba dyan sa Pennsylvania sa mga pagkakataong ito? Sapagkat dito sa Pilipinas, 12 minutos makalipas ang 3:00 ng hapon. How about dyan sa Pennsylvania? Kumusta po dyan? First of all, good afternoon dyan sa Pilipinas. Magandang hapon sa atin mga kababayan na nakikinig sa ngayon sa Bombo Radio. Ang time dito mga alas 2, mga 2:15 ng umaga. Hindi pa ako nakatulog, alas 2 ng umaga. Hinihintay ko yung speech ni Donald Trump. Newly actually nakuha na siya na-proclaim siya ng Fox News nga the 47th President of the US. Number 2, hinintay ng Amerika ang concession speech ni Vice President Kamala Harris. As of now, hindi pa victory speech si
President-elect Donald Trump kasi hinihintay pa yung kung mag-concede siya kung hindi. As of palagay ko mga 2 o'clock, nag-declare na ang Fox na si Donald ay the 47th President of the United States. Mukhang nananalo na siya. As of 1 o'clock, medyo ang Pennsylvania hindi pa na-declare na kung sino nananalo. Pero a few minutes before 2 o'clock, gin-declare ng Fox News, ang Pennsylvania, nananalo si Donald Trump sa Pennsylvania, which is 19 electoral votes. Before that, ang electoral votes ni Donald was only like 248. So plus Pennsylvania nga 19 electoral votes, nagiging something like 267. Pagkatapos ng pag-declare ng Pennsylvania, nananalo si Donald Trump sa Pennsylvania, ang total electoral votes na ngayon ni Donald Trump, na-declare pala ang Wisconsin. Ang Wisconsin may 11 electoral votes, 11 of 10. So if you add that up, ang total ngayon ng electoral votes ni Donald is something like 270 plus. Ang minimum dyan is only 270. That's why ang Fox News nag-declare na siya na mukhang panalo na daw si Donald Trump. Okay. Pero hindi pa lumalabas si Donald Trump na mag-speech. Inihintay pa palagay ko kung mag-concede na si Vice President Kamala Harris. Okay. Attorney Dimaisip, ang nais ko lamang kung maintindihan ngayon ay meron bang kagaya dito sa Pilipinas, meron tayong Commission on Elections at sila yung nag-iisang tanggapan na totally nangangasiwa sa buong takbo ng eleksyon sa lahat ng lugar. How about dyan sa Amerika? Meron ba o kada estado meron nangangasiwa sa eleksyon? Paano ho ba ang sistema? Just to enlighten the listening public, Attorney Dimaisip. Alam mo, ang Amerika is a federal nation, ano? Federal in the sense na ang bawat state, independent yan, sovereign state, ang every state. Unlike sa Philippines, hindi tayo federal eh, isa lang. Isang state lang tayo sa Philippines. Walang nga COMELEC. Ibig sabihin, ang state, ang individual state, siya ang nag-manage, nag-determine kung sino ang nananalo. Walang COMELEC. Ang nag-manage in Secretary of State. Sila ang as if Commission on Elections. Oo. So, although ang Office of the President is a federal position, pero ang nag-manage ng election is the individual state. That is provided for in the Constitution ng Amerika na ang election is to be managed by the individual states. Walang Commission on Elections. Ayun. At least yan po yung malinaw dahil syempre ang tinitingnan ay wala namang ibang pagkukumparahan kundi yung sarili nating sistema dito sa Pilipinas. Kaya lang may mga bagay na malayo talaga, no? Lalo na yung pamamaraan ng pagbibilang gamit yung electoral votes and yung popular votes ay dito sa Pilipinas. Talagang every single vote yun yung bibilangin. At iba dyan sa sistema naman ng Amerika. Anyway, ano ang kabuuan yung ina-expect po natin after mag-speech ang presidente o yung president-elect or yung mismong kongreso ang siyang mag-identify sa kanya na siya ay president-elect. Ganun po ba? Paano po ba ang pinakang sistema? Alam mo, kung magtawag si Kamala kay Donald Trump na, hey, Mr. Donald Trump, I congratulate you. That is already the signal
na mag-concede na si Vice President Harris. Palagay ko as of now, hinihintay pa ang telephone ni Vice President Harris. Hindi pa siya tumatawag as of now. Kaya nga hindi pa lumalabas si Donald Trump sa stage sa Mar-a-Lago. Oo, para mag-deliver si Donald Trump ng victory speech. Yun ang problema dito. Number 2, ang individual state, i-deliver yan ang result ng election sa US na Senate. Oo, ang problema sa US na Senate, ang presiding officer, ang Vice President nga si Kamala Harris. Siya ang magdi-declare officially kay Donald Trump na duly elected President of the United States. So po ang itatanong mo kung mag-admit si Kamala Harris, natalo na siya. Para siya ang mag-preside sa Senate na magbilang ng mga votes coming from the different states, tapos i-declare kung sino ang nananalo. Kasi siya ang presiding officer ng Senate. Ayun. Very interesting part pa rin ang bahagi po na yan. Dahil syempre, siya pala yung kinakailangan din mag-preside. Pero paano nga ba yan? Kung sakasakali, pwede bang i-delay ng Vice President yung proseso na yon? At anong magiging epekto, anong repercussion kung ganun ang mangyayari? Dahil ngayon, wala pang statement from Kamala Harris at wala namang pag-amin ng pagkatalo kahit lumalabas na itong mga figures po na ito. Tama yun. Tinitingnan ko sa video sa telephone, sa cellphone ko, hindi pa lumalabas si Donald Trump sa stage. Kung naalala nyo, sa panahon ni Biden versus Donald Trump, ang presiding officer doon, si Vice President Pence. Hindi ba? Sinasabihan ni Donald Trump, si Pence, na i-delay muna ang pagbilang ng mga boto coming from the individual states. Hindi nakinig si Pence. Pagkatapos, pumasok ang mga tao. Hindi ba? Ang sinasabi nila, rebelde ang mga tao, nagpasok sa Capitol Building. So, pagpasok ng mga tao sa Capitol Building, na-stop ang pagbilang ng mga boto. Oo. So, ito ngayon, bumabalik actually ang January 6, 2020, na-stop ang pagbilang, pero hindi naman ang na-continue lang ang pagbilang ng mga boto after na settle na ang pagpasok ng mga tao sa Capitol. So ito naman ang issue sa ngayon. Mag-admit ba si Vice President Harris na natalo siya? Para siya mag-preside ng pagbilang ng official canvassing of votes? Yun ang malaking ngayon na tinatanong ng buong tao sa Amerika. Tinitingnan ko sa video sa akin na cellphone, hindi pa lumalabas si Donald sa stage. So ibig sabihin, hindi pa tumawag si Vice President Harris sa kay Donald Trump. Okay. Attorney, di maisip, kung sakasakali nga talagang ganun yung mangyayari, sana naman wag mauwi sa kaparehong sitwasyon na may mga naging bayulente sa ilang pagkakataon mula sa magkakaibang panig ay talagang humantong ito sa sakitan. Mayroong mga nasaktan. In fact, may ilan pang mga Pilipino doon yung talagang nakasama rin sa mga inimbestigahan sa nasabing mga pangyayari. So siguro ay tayo'y
kakalas muna at tutok din tayo doon sa iba pa mga estado dyan pa rin sa Amerika. Maraming salamat mula dyan sa Pennsylvania. Hindi, at, may isa lang ako may sasabi, no? Sa ngayon, ang Washington nga DC nakahanda na in anticipation of anything, no, that might happen. Nakaplasta na doon ang mga military. Ewan ko lang, no? Actually na-anticipate na ito eh. Kung sino ang matatalo, ang malaking na itatanong, i-admit ba ng natalo siya o ano o napagaano. Yun ngayon, no, ang malaking hinihintay. Maraming salamat po, attorney, at sa oras at mga paliwanag na isiniwalat mo dito sa ating mga taga-subaybay sa Bombo Radio Philippines. Thank you and have a very good afternoon sa Pilipinas. Thank you, Dennis. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap natin si Attorney William Dimaisip mula ho dyan sa Pennsylvania, ang ating Home Bombo International News Correspondent. Mula pa nitong mga nakalipas na araw ay nagbigay ho siya ng mga update hinggil naman sa mga development at mga kaganapan dun po sa Pennsylvania mula sa mga kampanya, panahon ng pagboto at yung kasalukuyan ho, yung nangyayari pa rin na pag-aabang, no? After nating mag-antabay dun sa figures na pataas ng pataas, ngayon naman naghihintay ho tayo ng talumpati itong si US President Donald Trump dyan sa kanyang inaasahan na, anticipated na yung kanyang speech. Pero yun nga lang, kung anong oras lalabas itong si Trump, yan ho ang hindi pa masabi sa kasalukuyan dahil may mga aktibidad pa raw itong si Trump at nakikipagpulong doon sa ilan sa kanyang mga kaalyado dyan sa kanyang lugar sa Mar-a-Lago, mga kabombo. At tuloy-tuloy pa tayo mula ho dyan sa lugar kung saan ay lubos na sinuportahan itong si Trump. Lipat naman tayo mamaya doon sa may Illinois sapagkat identified ang Illinois na talagang mula noon ay naging kumbaga known na supporter ng Democrats. Pero may ilang changes na nangyari sa mga nakalipas na pagkakataon at lumitaw ang ilang figures na hindi expected tungkol pa rin dito sa bilangan ng mga supporters nitong si Kamala Harris na Vice President ng Amerika and yung mga pumabor dito kay President Donald Trump para naman sa pagkapangulo muli ng Estados Unidos. So, kukumustahin natin kung paano naman ang pagtanggap ng mga taga-riyan sa parte po ng Chicago, Illinois, kaugnay pa rin ang US Elections 2024. At para ho sa mga late tuners, mga kabombo, mga ka-Star Nation, kayo ho ay nakasubaybay sa ating special coverage ng Bombo Radio Philippines sa mga development itong US Presidential Elections 2024. At dun nga sa figures na ating hawak ngayon ay lamang itong si President Trump. So pakinggan na natin mga kabombo yung mga development tungkol dyan mamaya lamang sapagkat namataan na yun hong ilang mga kalyado nito si President Donald Trump at indikasyon na magsasagawa na ng kanyang paglalahad ng mensahe ang presidente ng Estados Unidos at nagbabalik nga siya bilang pangulo ng naturang bansa at yan yung ating antabayanan kung ano ang kanyang magiging mensahe. Eto mga kabombo, pakinggan natin. Well, I want to thank you all very much. This is great. These are our friends. We have thousands of friends on this incredible movement. This was a movement like nobody's ever seen before. And frankly, this was, I believe, the greatest political movement of all time. There's never been anything like this in this country and maybe beyond. And now it's going to reach a new level of importance because we're going to help our country heal. We're going to help our country heal. We have a country
and it needs help very badly. We're going to fix our borders. We're going to fix everything about our country. And we made history for a reason tonight, and the reason is going to be just that. We overcame obstacles that nobody thought possible, and it is now clear that we've achieved the most incredible political thing. Look what happened. Is this crazy? But it's a political victory that our country has never seen before, nothing like this. I want to thank the American people for the extraordinary honor of being elected your 47th president and your 45th president. And to every citizen, I will fight for you, for your family, and your future. Every single day, I will be fighting for you, and with every breath in my body, I will not rest until we have delivered the strong, safe, and prosperous America that our children deserve and that you deserve. This will truly be the golden age of America. That's what we have to have. This is a magnificent victory for the American people that will allow us to make America great again. And in addition to having won the battleground states of North Carolina, I love these places, Georgia, Pennsylvania, and Wisconsin, we are now winning in Michigan, Arizona, Nevada, and Alaska, which would result in us carrying at least 315 electoral votes, but it's much easier doing what no other path to victory. We also have won the popular vote. That was great. Very proud of that. Thank you. Thank you very much. Thank you. Winning the popular vote was very nice, I will tell you. It's a great feeling of love. We have a great feeling of love in this very large room with unbelievable people standing by my side. These people have been incredible. They've made the journey with me, and we're going to make you very happy. We're going to make you very proud of your vote. I hope that you're going to be looking back someday and say that was one of the truly important moments of my life when I voted for this group of people beyond the president, this group of great people. America has given us an unprecedented and powerful mandate. We have taken back control of the Senate. Wow, that's good. And the Senate races in Montana, Nevada, Texas, Ohio, Michigan, Wisconsin, the great Commonwealth of Pennsylvania, were all won by the MAGA movement. They helped so much. And in those cases, every one of them, we worked with the senators. They were tough races, and I mean, the number of victories in the Senate was absolutely incredible. And we did tele-rallies. We did tele-rallies with each one of them, and sometimes we did 2 or 3 and it was amazing to look at all of those victories. Nobody expected that, nobody. So I just... Mga kabombo, mga ka-Star Nation, yan ang ilan lamang sa bahagi po ng naging talumpati nitong si US President Donald Trump at siya ay 45th President. Nagbabalik ho bilang 47th President. Ito, balikan natin. Terrific job. I want to also thank my beautiful wife, Melania, First Lady.
who has the #1 best-selling book in the country. Can you believe that? Oh, no, she's done a great job, works very hard to help people. So I just want to thank her. But I want to thank my whole family, my amazing children, and they are amazing children. Now, we all think our children are amazing. Everybody here thinks their children are amazing, but that's a good thing when you think they are. But Don, Eric, Ivanka, Tiffany, Barron, Laura, Jared, Kimberly, Michael, thank you all. What a help. What a great. My father-in-law, Victor, is tremendous, and we miss very much Melania's mother, Amalia. We miss Amalia, don't we, huh? She would be very happy right now, standing on this stage. She'd be so proud. She was a great woman, that one. Beautiful inside and out. She was a great woman. I want to be the first to congratulate our great, now I can say, Vice President-elect of the United States, J.D. Vance. And his absolutely remarkable and beautiful wife, Usha Vance. And he is a feisty guy, isn't he? You know, I've said, go into the enemy camp. And you know, the enemy camp is certain networks. And a lot of people don't like to, sir, do I have to do that? He just goes, okay. Which one? CNN, MSDNC? He'll say, all right, thank you very much. He actually looks fine. He's still like the only guy I've ever seen. He really looks forward to it, and then he just goes and absolutely obliterates them. Say a couple of words. Wow. Ayan, mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang binigyan din ng pagkakataon na makapagsalita ang kanyang Vice President-elect na si J.D. Vance para naman sa kanyang mensahe, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Pakinggan natin. Political comeback in the history of the United States of America. And under President Trump's leadership, we're never going to stop fighting for you, for your dreams, for the future of your children. And after the greatest political comeback in American history, we're going to lead the greatest economic comeback in American history under Donald Trump's leadership. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, yan po yung maikling mensahe ni J.D. Vance, ang Vice President-elect. Katandem ho kasi ito ni President Donald Trump, nagbigay ng kanyang napakaikling mensahe, mga kabombo. So mamaya, yung iba pang nilalaman ng talumpati ni President Donald Trump at ni J.D. Vance at iba pang mga related topics and speeches. Mapapakinggan po yan sa ating palatuntunan sa Bombo Network News at sa mga himpilan ng Bombo Radio Philippines at ganoon din sa ating mga online programs, mga kabombo. Bago tayo kumalas dito, mga kabombo, sa ating pong patuloy na coverage, at ito muna, bigyan daan ko muna ang ating pangpanayam mula naman dyan sa may bahagi po ng Illinois, at sapagkat isa ho sa mga naging tutok din ng mga kampanya itong area po ng Illinois, particular yung Chicago area. Pabatiin natin sa Bombo Radio Philippines, hapon na po dito sa amin. Anong oras na ba? Diyan po sa bahagi ng Chicago, Miss Valerie May Baquerisa Villasa, welcome back sa Bombo Radio Philippines, or nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis po ito. Magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon po sa buong Pilipinas. Umaga po dito ngayon sa Chicago. It's around 2 a.m.
dito po. Napakaaga, no? Okay, makiki-update lamang ho kami. Ano ba ang naging reaksyon ng mga taga riyan sa Illinois dahil nga dito sa development na ito? Ayan, nagtalumpati na si President Donald Trump. So alam na natin ang ibig sabihin, ang susunod nga na uupo dyan sa panguluhang pwesto sa Amerika ay si Donald Trump muli. Nagbabalik bilang 47th President of the United States. Ano po ang reaksyon ng mga tao dyan? As of the moment po, Bombo Dennis, hindi ko po talaga alam kung ano po yung reaction ng mga tao ngayon because it's very early in the morning. But I know po sa mga bahay po nila, nakatutok po sila sa kanilang telebisyon kasi 24 hours yung news po dito. And basically po, yung mga somehow loyalista na mga Republicans, basically, alam natin, nag-celebrate na sila and nakatutok doon sa kanilang telebisyon. And ito naman po siguro yung mga Democrats, considering po ng Illinois, kung saan po makikita yung Chicago, we are a democratic state. So siguro naghihinayang din sila, but it was a good and fair game po. Maganda po yung pinamalas ni Vice President Kamala Harris sa kanyang kampanya at sa paglatag po ng kanyang mga policies and programs. But at the end of the day po, meron dapat isang mananalo and we are congratulating the comeback of President Donald Trump. Okay. Dahil po dito sa, kumbaga, naging pabor para kay Trump, itong naging resulta ng eleksyon, wala ho ba naman ang mga insidente kayong na-monitor dyan man sa Chicago o sa mga karatig na lugar dahil nga sa ganitong kinahinatnan ng resulta ng eleksyon? So far, sa inyo pong monitoring. As of the moment po, wala naman pong mga hindi magandang nangyari dito po during the election and even after the election na nag-counting na po at nag-abang na yung mga supporters. So far, peaceful po dito sa Illinois and sa Chicago. Isa pang tanong, yung meron bang deklarasyon ng holiday pagka mga ganitong araw dyan po sa Amerika? Siyempre may mga party-party yung mga panig po ng Republican. So meron din bang mga ganon? Kumbaga pinagbibigyan din ba mga ganong setup para naman sa kanilang celebration, Miss Valerie? Yung November 5 po, yung election day, yan po ay holiday po sa amin. But bukas po, November 6, wala pong declaration na holiday. So siguro maggrupo-grupo na lang yung mga loyalista or mga supporters and then celebrate yung winning nila for this election. Okay, one just last point. Ano po ang wish po ninyo bilang isa rin sa mga nakatunghay nito mga development po na ito at nasa sektor ho kayo ng edukasyon, tama po ba? At bilang parte din ng mga sumubaybay sa mga development na yan, lalo na sa panahon ng kampanya, kayo po, kung kayo yung magbibigay ng wish, ano ang inyong kahilingan na napakatutukan din ni President Donald Trump? Yung wish ko po sana, at siguro hindi lang akin, kundi wish din po ng lahat ng nandito po sa Amerika, whether you are a citizen or you are an immigrant, basta nandito po sa Amerika and even I guess sa buong mundo is gawin po ni Presidente Donald Trump yung kanyang ipinangako po sa mga kababayan natin dito ng mga American. Sana po mabigyan ng solusyon yung problema po, yung immigration at saka po yung inflation dito po sa Amerika. And sana nagbitiw na po siya ng salita na when he is already sitting on the White House on the first day, he is going to stop the war in Israel. And alam ko po, yan po ang kagustuhan po ng lahat na magkaroon po ng kapayapaan sa mundo kasi this is a historic win for President Donald Trump. He is a comebacking president, although convicted sa felony, pero this is history. So sana po gawin niya po yung kanyang ipinangako, hindi lamang po sa bansang Amerika, but sa lahat po na
affected po ng foreign policy ng Amerika. Yung Pilipinas po, being an ally of the US, friend po tayo ng Amerika. So, wait po and see po tayo sa mga susunod na mga buwan o susunod na mga araw kapag upo na po si Presidente Trump kung ano po yung pwede niyang maibigay na aid at tulong po sa ating bansa dyan sa Pilipinas po. Okay, with that, maraming salamat Miss Valerie at regards sa inyong pamilya dyan po sa Illinois at maraming salamat po sa inyo. Salamat din po. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakaugnayan natin ang isa sa ating mga Bombo International News Correspondent. Ang Bombo Radio Philippines man ay nagpapasalamat din sa ating mga nakatuwang dito ko sa patuloy na mga pagtutok sa mga kaganapan dyan sa Estados Unidos sa ating 150 plus na mga Bombo International News Correspondents sa Estados Unidos. Kaugnay pa rin ng American Boat 2024. At mga kabombo, ito ang Bombo Radio Philippines special coverage for the U.S. presidential elections. At yan ang ating mga balita at impormasyong tinutukan dito pa rin sa Bombo Radio Philippines. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo!